Magandang gabi po sa ating lahat. Ngayong araw na ito, tayo po ay sama-samang nagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Isang mahalagang pagkakataon upang gunitain ang kabayanihan ng mga nauna sa atin at ipagdiwang ang kalayaang tinatamasa natin bilang isang malayang bansa. Bilang pagpapakita ng ating paggalang at pagmamahal sa bayan, inaanyayahan po natin ang lahat na tumayo para sa pag-awit ng pambansang awit ng Pilipinas. Ang pag-awit ay pangungunahan ng Hosanna Choral. Ayang magiliw, presang silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyang ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisi. Sa lagat at bundok sa simoya, sa langit mong baghang, may ilagang tula at awit sa paglayang nilawahan. Ang isat ng wataw at may tagong ay nanatilinig, ang bituin at araw ng kailan, ang may di magdidilim. Lupa ng araw ng buwan, ating pagsinta, mo'y langit sa piling mo. Aming ligaya na pa, may mga api, ang mamatay na dahil sa'yo. Remain standing for the pledge to the Christian flag. I pledge allegiance to the Christian flag and to the Savior for whose kingdom it stands, one Savior, crucified, risen, and coming again, with life and liberty to all who believe. Let's take our Bibles and say our pledge to the Bible. This is my Bible. It is God's holy word. It is a lamp unto my feet and a light unto my path. It tells me who I am, what I can become, and where I am going. It renews my mind, it changes my heart, and refreshes my soul. It is my daily bread. By faith, I will believe its promises, obey its commandments, and honor its principles in my life. With the Bible as my guide, I will walk by faith and not by sight. Happy Independence Day. You may be seated for a while. While the choir enters in, did you know that the first Philippine flag was officially waved on June 12 of 1898? But even before that, Jesus already waved the banner of victory on the cross. Did you know the original Philippine Declaration of Independence was read from a window in Cavite? Did you know that in Acts 20 verse 9, someone also fell from a window, but praise God, he was brought to life? Moral lesson, don't sit by the window. Stay awake and fully in the presence of God. Why is the Philippine flag flown with the red side up only during wartime? Do you know why? It symbolizes readiness to fight. We may not wave a red flag, but we should always be on a spiritual alert, ready for battle through prayer, scripture, and faith. Amen? As we celebrate our nation's 127th Independence Day, let's also thank God for the greatest freedom, freedom from sin, shame, and separation from God. Please greet the person beside you. Sabihin mo sa kanya, Happy Independence Day.
pero mas masaya dahil malaya na tayo kay Kristo. Amen? Okay. The HBBC General Choir. I like to think about the paradise, somewhere beyond the blue. Heaven is real, and it gives us hope when life gets hard. One day, we'll leave all pain behind and be with Jesus forever. Let's welcome the joint choir as they sing Gloryland Medley.
you so much, Hosanna Joint Choir. Praise God for that. Sino dito ang malaya ng umawit kahit sintonado? Amen. Don't worry, sa langit, hindi ka naman irereklamo ng katabi mo. Kaya, let's sing with passion, remembering that Christ did not just save us, but He set us free to serve and sing. Tonight, let's stand together as we sing songs about heaven. Amen. When the roll is called up yonder, Christ returneth, redemption draweth nigh, and what a day that will be. Ready? When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved world shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On the bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of His resurrection share, when His chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Oh, let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all His wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Christ returneth. It may be at morn, when the day is awaking, when sunlight through darkness and shadow is breaking, that Jesus will come in the fullness of glory to receive from the world His own. Oh Lord Jesus, how long, ere we shout that glad song, Christ returneth, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Say verse now. It may be at midday, it may be at twilight, it may be perchance that the blackness of midnight will burst into light. When Jesus receives His throne. Notice now. Oh Lord Jesus, how long, ere we shout that glad song, Christ returneth, hallelujah, hallelujah. Last verse. Hallelujah, amen. Last now. Oh joy, oh delight, should we go without sighing? No sickness, no sadness, no death, no crying. All down through the past, we'll all into glory when Jesus receives His
Jesus, how long, how long? Ere we shout that glad song, Christ returneth, hallelujah. Amen, hallelujah, amen. Now, signs are everywhere, and redemption is drawing nigh. Malapit na po ang ating Panginoon. Years of time have come and gone since I first heard it all, how Jesus would come again someday. If back then it seemed so real, then I just can't help but feel how much closer His coming is today. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Reef up your head, redemption draweth nigh. Second now. Wars and stripes on every hand, and violence fills the land. Still some people doubt He'll come again. But the word of God is true. He'll redeem those chosen few. Don't lose hope. Soon Christ Jesus will return. Amen. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your heads, redemption's draweth nigh. Amen. What a wonderful song. But what a day that will be when my Jesus I shall see. There is coming a day when no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye. All is peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon His face, the one who saves me by His grace. When He takes me by the hand and leads me through the promised land. What a day, glorious day that will be. Second verse. There'll be no sorrow there, no more burdens to bear, no more sickness, no pain, no more parting over there, and forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day
see, and I look upon his face, the one who saved me by his grace. Oh, when he takes me by the hand and leads me through the promised land. Oh, what a day, glorious day that will be. Kantahan tayo man, DJ, Ilocos version on the second verse. We'll start on the second verse. At Ilocano na dito yan. Ilocos version. Can you turn up the mic of the orchestra, please? Second verse now. Bayating pa na agbyat dito'y lubong na pekat idaan aglakap tay tirigan ngem rasak tut may sukat intundong tengtay gloria anyan aragsak dayta nga aldaw anya to naragsak nurupan tut makita ni Jesus sa manlubot ken mangisalakan kanya ken intun kibinan na di gloria na tut makita anya na ragsak dayta nga aldaw. All of God's people say, grabe, lakas nating kumanta. Parang nasa langit tayo. Oh, Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise tonight. Thank you, Lord, for the assurance of salvation for eternal life. Thank you for heaven. But most of all, thank you for the blessed hope and the glorious appearing of our great God and our Savior, Jesus Christ. Indeed, it will be worth it all when we see Jesus. Kaya Panginoon, tulungan niyo po kami sa magitan ng iyong biyaya na hindi lang nagpapatuloy, kundi nagpupursigi sa inyong gawain. Lord, bless our service tonight. Bless our speaker. Empower him and anoint him to deliver your message. Bless all the special numbers. In Christ's name we pray. Amen. Thank you. You may be seated.
Praise the Lord. Nakakatuwa, no? Subukan nyo nga. Kenny Cudi Woody, si Kenny Cudi Woody did he. Ang galing, no? Thank you so much, kids. Oh, nakakatuwa po. Alam nyo, pagka Sunday, lahat po yan kumakanta. 6 o'clock nandito na yan sa sanctuary. Yung iba sa Pasukin, yung iba sa Cagayan. Yan po, simultaneous po yan. Kaya pag preaching, tulog. So, maayos. Walang magulo kasi tulog sila eh. Okay, praise God for that. Well, let's sing one more song. Tumayo po tayong lahat, mga kapatid. And let us sing When We All Get to Heaven. First now. Sing the wondrous love of Jesus. Sing His mercy and His in the mansions bright and He'll prepare for us a place. And when we all get to heaven, oh, what a day of rejoicing that will be. Oh, when we all see Jesus, oh, we'll sing and shout the victory. Second verse. While we walk the pilgrim path, clouds will overspread the sky. But when troubling days are, not a shadow, not a amen. Oh, when we all get to heaven, oh, what a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. Oh, we'll sing and shout the victory. Turn now. Let us then be true and faith, trusting, serving every day. Just one glimpse of Him, oh, will the toils of life repay. Oh, when we all get to heaven, oh, what a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. Oh, we'll sing and shout. Last verse. Onward to the prize before. Soon His beauty will behold. Soon the pearly gates. We shall tread the streets of gold. Oh, when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. Oh, when we all see Jesus, oh, we'll sing and shout the victory. Amen. Please be seated. Alam niyo po, ngayong gabi ay bubusugin po namin kayo ng mga kanta. Amen ba? Bago po tayo busugin ng salita ng Diyos. Ang mga awit na ito ay mga appetizers natin. Amen? Once again, the joint choir of the HBBC. All creatures of our God and King, lift up your voice and with us sing, Alleluia. We were made to praise. Let our hearts be in worship to the one who reigns, our God and King. Lift up your voice and with us
sing is your name in all the earth. O Lord, how majestic is your name in all the earth. O Lord, we praise your name. O Lord, we magnify your name. Prince of Peace, mighty God. O Lord God Almighty. O Lord, how majestic is your name in all the earth. O Lord, how majestic is your name in all the earth. O Lord, we praise your name. O Lord, we magnify your name. Prince of Peace, mighty God. O Lord God Almighty. Praise, praise the Father, praise the Son. Praise, praise the Spirit, praise the Spirit. Oh, praise Him, oh, praise Him. Hallelujah, hallelujah, Praise the Lord. Let's sing to God be the glory. Amen. Grabe, no? Apaka-grand. To God be the glory, great things He hath done. So loved He the world that He gave us His Son, who yielded His life an atonement for sin, and opened a life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He hath done. Second verse. Oh, perfect redemption, the purchase of blood. To every believer, the promise. The vilest offender who truly believes that moment from Jesus. Chorus now. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus, and give Him the glory. Great things He hath done. Praise the Lord.
Tunay kang matapat, di kumukupas, walang paglino, sa'yo ang landas. Di ka magbabago, at lilipas, tunay kang matapat, hanggang wakas. Awa mo't pag-ibig sa dagat pagpapalay, hiling nagpapawa. Ang akong tiyak ay sa kanan, laging tinutupad sa pagsita. Kahit ang minsan makalimot, di magbabago ang iyong loob, ang puso mong tapat. At siyang nagdulot ng paghalina tungo sa krus. Tunay kang matapat, di kumukupas, walang paglino sa iyong landas. Di ka magbabago at lilipas, tunay kang matapat, hanggang wakas. Love to think about the paradise somewhere beyond the blue. Mansions waiting in the distant sky. Maybe next door to you. And go parading through the distant sky. Right down the Milky Way. The planets Jupiter, Neptune and Mars won't even be halfway. Oh, it's a Moving up to glory land. Moving, holding to this NASCAR path. Don't living, ready to go. When we get to heaven, you're welcome, why not? Moving up to glory land. Reservation on my heart, the day I gave up sin. Mansions ready, this I know, I'm gonna move right in. I have a vision of a happy place, where friends and loved ones meet, right on the corner of Love Avenue and Hallelujah Street. Moving up to glory land. Holding to his NASCAR hands. Don't let him live, ready to go. When we get to heaven, you're welcome, I know. Moving,
glory, moving up to glory. Amen. Were you blessed? Praise the Lord. Grabe. Praise God for that. Thank you very much. Well, there's no substitute for the preaching of the Word of God. Are you ready for the preaching tonight? Bibles ready? Notebooks ready? Ballpen? Okay. Recognize muna natin yung mga nasa baba. Pakita mo nga. Yun. Kaway-kaway naman kayo dyan. Oh, let me see. Bibles ready? Notebooks ready? And ballpen. Okay. To God be the glory. Let's all stand tonight as we welcome to our pulpit Bishop Freddy De Vega. Hello. Okay, thank you so much. Good evening, everyone. Well, palagay ko po, overloaded na tayo. Super loaded na po tayo. Mula po nung first night hanggang ngayon po, kaninang umaga, talagang punong-puno ng espiritual na pagpapala. Actually, ito po yung church, naawitan pa lang, blessing na. Amen? Wow, yun po yung dapat na appreciate natin, yung heavenly music. And I really praise the Lord sapagkat para sa akin po, the pastor is right. Particularly yung sinabi po ni Pastor Jojo na nagpunta po kami rito para magministeryo po sa inyo. Pero sa katotohanan, kayo po ay nakapagministeryo sa amin. So I would like to take this opportunity to thank the Hosanna Bible Baptist Church. Of course, sa ating pong patriarch, sa ating pong pastor, sa lahat ng mga punong abala, sa mga servants of God, sa lahat ng members, palakpakan po natin ang Hosanna Bible Baptist Church. Just try to imagine the effort, the hard work, sa lahat ng ginagawa po natin ngayon. Just try to imagine kung gaano sila nagbigay ng time, everything. Diba? And siyempre po, hindi rin natin maitatanggi na mahirap magkaroon ng gawaing ganito kung hindi po willing na mag-invest ang nanguna sa gawaing ito. Kaya ang Diyos po ang bahalang magpala sa kalipunan po ng Hosanna Bible Baptist Church. And again, thank you so much. Siguro po, upo muna po tayo. Napansin ko, nakatayo nga pala kayo. Ayan. Actually, sobrang na-touch po ako, na-challenge sa mga preachings at medyo naging emotional po ako kanina doon po sa preaching ni Pastor Jojo Tuason. Yung pong very clear realization sa buhay po namin bilang mga pastor. Kaya gusto kong gamitin ang pagkakataong ito. Lahat po ng preaching, blessing po yan. Pero I cannot deny the fact that to me personally, the Lord talked to me, the Lord touched my heart, and actually po, positive naman po yung aking pong pagtanggap doon po sa mensahe, and even the illustration na ginamit po ni Pastor kanina, talagang realistic, ano po? Very true in the lives of the many pastors. Kaya sabi ko, ang laking advantage ng mga nasa generation po natin ngayon sa usapan ng ministry. At kauna-unahan na nga po si Pastor Proby na bilang hindi pa naman talaga matandang pastor. Matagal na po siyang nangangaral. Pero sa kanya pong leadership, sa kanya pong pangunguna sa ministeryong ito, I can say, having that kind of attitude, ito po'y napakalaking advantage. You know, ako naniniwala na meron pong kinalaman yung attitude ng Pastor Proby sa kung paano siya ginagamit ng Panginoon sa mabungang paraan. Amen?
And I know that all of us here, pastors, if our heart, if our attitude is right, napakalaking blessing po ng conference na katulad nito. Hindi madaling mag-host ng ganitong conference. Pero mga kapatid, hindi po natin matatawaran ang laki ng pagpapala na naibibigay at naipagmiministeryo ng conference na katulad nito. Kaya let us continue to pray that the Lord will continue to provide and talagang to give us an opportunity to learn more sa buhay po natin sa ministeryo. Kaya again, sa lahat ng ito, to God be the glory. Purihin po ang Panginoon. Kaya sabi ko po, having this kind of ministry, marami po ang po pwedeng ma-encourage. And tonight, because as what I have mentioned a while ago, talagang personally, the Lord talked to me and touched my heart through the message about the pastor, the qualifications of the pastors na na-share po ng ating pong isa sa naging tagapang-aral, si Pastor Jojo, na sa amin po sa lahat dito, siya ang lumalabas na manong namin, kuya namin, di po ba? At talagang mentor po namin. So kaya malaking blessing. You know, as I listen to him, yung wisdom from the Word of God, malinaw na po yun. Kaya as I listen to him, ito yung exactly talagang nagmamanifest. Yung kombinasyon ba? Nung pong katotohanan ng salita ng Diyos at karanasan sa usapan ng gawain ng Panginoon. Kumbaga, magkaka-idea po tayo na si Pastor Jojo, nanggaling po siya sa hindi birong training. Sa usapang karunungan, sa usapang karanasan, sa usapang pagbibigay patotoo sa ministry, I can say na very obvious na hindi biro ang napakagandang training na nakuha po ng ating Pastor Jojo Tuason. And that is exactly what Pastor Proby is enjoying in his life in the ministry. Marami po, nawala na po yung kanilang pastor o namatay na po yung ibang mga pastor. Pero nakakalungkot na nung nawala po sila, nawala rin po ang ministry. Pero in my observation, I can say na napakaganda po naging disenyo ng Panginoon at operation ng Panginoon. I believe marami pa pong i-accomplish ang Panginoon through Hosanna Bible Baptist Church. Amen? Kaya kapag alam niyo pong ayos ang ating pong driver, pumanatag kayo, sumakay lang po kayo. Amen? Kanina sabi po ni Pastor Joey, nung unbeliever siya, kung saan-saan siya. Anong tawag doon? Tumatalpak, Pastor? Pero sa usapan ng giving, ang pinaka-the best na giving, yung giving na pagka inanalyze nyo po, hindi spending, kundi sowing and investing. At yan po ay ang usapin tungkol sa ministry ng Panginoon. Kaya sa bumubuo po ng Hosanna Bible Baptist Church, at siguro po magandang bigyang pansin din po natin yung mga nasa gawain po nila abroad. International po ito. If you are investing sa ministry, nito pong Hosanna Bible Baptist Church, at kung kayo po'y parte po nito, tuloy-tuloy lang po sapagkat malayo pa ang ma-accomplish at mararating ng ministeryong ito. Kaya shout out po sa mga kapatiran ng Hosanna Bible Baptist Church na nasa iba't ibang bansa. Purihin po ang Panginoon. Sabi ko nga, kaming mga tagapagsalita, walang kahit isa sa amin na magsasabi na hindi kami napagpala. Sobrang napagpala po kami sa iba't ibang larangan na nakita po namin sa ministry na ipinagkatiwala ng Panginoon sa inyo. Now this time, I believe, excited na tayo sa message. Amen? And because of that message, Pastor, talagang nandoon yung leading ng Panginoon. Because the message that I would like to share with you tonight is the message entitled, The Hard Task of the Man of God. The hard task of the man of God. Pwede po bang tumayo muna yung mga pastors natin? All pastors, please stand up. Tumayo po kayo. Palakpakan po natin ang mga pastors.
Bakit kapag ka mga sasanglibutan, yung mga iniidolo nila at kung sino-sinong mga hinahangaan nila, pagka pinalakpakan nila, todo bigay. Samantalang ito pong mga nagsuko ng buhay, ang mga pastor talagang nagministeryo sa buhay ng marami, pagka palakpakan parang ang hina lang. Pwede ho bang palakpakan natin? Yung mga man of God. Thank you so much, pastors. Meron pong kasabihan, who can understand the heart of a soldier? Also, a soldier. So kuya, apply natin, who can understand the heart of the pastor? Also, a pastor. Pero sa magiging pag-aaral natin, mag-aaral po tayo ng mensahe na kung tutuusin po, mensaheng ipinatungkol sa mga pastor, pinatungkol sa man of God. Pero pag-aaralan po natin intentionally na meron pong objective na ang mga members, hindi nyo kailangan maging pastor para maintindihan nyo po ang buhay ng pastor. What I mean to say, kailangan lang nating makinig sa mensahe, sa aral ng salita ng Diyos, para maintindihan nyo po ang buhay ng isang pastor sa liwanag ng salita ng Diyos. So this time, let me request all of you to please open your Bible in the book of Acts, chapter 20. Tumayo po tayong lahat once again, and I would like to request the congregation to please read our text. And try to read our text with understanding. Acts chapter 20, verses 28 to 30. And the context of this passage is about the Apostle Paul bade his farewell to the Ephesian elders. Kaya ang sabi ko sa inyo kanina, parang naka-address to sa mga pastor. Pero pag-aaralan po natin, para po mapalalahanan tayong mga pastor at magkaroon ng understanding ang mga members sa buhay ng isang pastor. Again, ang title po natin, The Hard Task of the Man of God. Congregation, please read our text, Acts chapter 20, verses 28 to 30. Ready, begin. Not sparing the flock. Also of your own selves shall tenderize, speaking perverse things, to draw away disciples after them. For the second time, I would like to again quote to you our text. Take heed therefore unto yourselves. Ang kinakausap po, yung Ephesian elders, yung mga tagapanguna. Take heed therefore unto yourselves and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God which he hath purchased with his own blood. For I know this, that after my departing shall grievous wolves enter in among you, not sparing the flock. Also of your own selves shall men arise and speak perverse things to draw away disciples after them. Let us go to the Lord in prayer. Our gracious, loving Father, Almighty God, thank you so much for this conference. Thank you for making this event possible. Thank you for the host and for all the pastors, for all the members of this church. I pray, O God, that you will again use your humble servant to enlighten the minds of your people, to encourage your servants, O God. Lord, I acknowledge the fact that without you, I can do nothing. So please, Lord, help me. Fill me with your Holy Spirit, O God. Give me wisdom. Guide me, O Lord, and reach the heart of your people through this challenge, O Lord. I would like to commit to you everything. For all of these things I ask and pray.
in Christ's most precious name. Amen. Amen. You may now be seated. So kanina po sa naging pag-aaral, binigyang pansin po ang usapin tungkol sa pastor. And the word used by our speaker is the qualifications. And then in my realization, and I believe, same with all the pastors here, kung magiging totoo tayo, sino po ang with confidence magsasabi na sa usapang qualification, kaya tayo nasa pagpapastor, kaya tayo nasa leadership, kaya tayo nasa ministry, because we are qualified. So the reason why the Apostle Paul emphasized that to Timothy, to Timothy to realize that the reason why he's a pastor, that the reason why we are in the ministry, it is because of the grace of God. And that is very clear when the Apostle Paul said in 1 Timothy chapter 1 and verse number 12, "And I thank Christ Jesus my Lord, who hath enabled me, for that he counted me faithful, putting me into the ministry, who was before a blasphemer, a persecutor, injurious, but I obtained mercy because I did it ignorantly in unbelief." And then he emphasized, "But the grace of God." I am telling you folks, I am telling you pastors, I am telling you servants of God, that the only reason why we're saved, that the only reason why we are in the ministry, it is because of the grace of God. Grace, nothing but grace. Kaya sabi ko po, I believe sa conference na katulad nito, magandang ma-remind ang bawat kamanggagawa. Magandang mapaalalahanan po. Kumbaga, equipping conference po ito eh. Strengthening conference. And it is good na mapalakas tayong mga pastor. And don't you ever think na sa conference na ganito, ang speaker exempted? No. Nangyari lang na tagapagsalita po kami. Pero walang kinaiba. Kung kailangan nyo itong message na ito, kailangan din po namin ang message na ito. And again, ang naging leading ng Panginoon sa akin, kung bakit sa kabila ng kung tutuusin, this message is addressed to the pastor, ipapangaral ko po, because I believe it is also good for the members of the church to understand the life of the pastor. Kasi minsan, di ba, too much expectation. Talagang masyado tayong mapaghanap. And then, dumarating tayo sa pagkakataon na quickly or easily, nagbibitaw tayo ng judgment sa mga pastor na para bang hindi siya tao, na tayo okay lang, na tayo pwede kahit ano. Pero siya, dahil pastor siya, para bang kagulat-gulat sa atin kapag ka may pagkukulang siya, kapag ka po may mga naging kahinaan po siya. So mga kapatid, ito po ay magandang maging eye-opener. Again, ang context po, ito yung pagkakataong kailangang iwanan po sila ni Apostle Paul. You know, para magkaroon po tayo ng solidong masasabi nating ground sa pag-aaral po natin, it is good to understand that the Apostle Paul, according to the task, according to his calling, siya po ay itinalaga hindi lang para mag-evangelize, kundi para mag-disciple, kundi para mag-train, at siya po ay mag-put up ng mga ministries, siya po ay magpasimula ng mission at magtayo ng mga churches na kung saan, kung tutuusin, Diyos ang nagtatayo. And no one can deny that the Apostle Paul is very, not just effective, but efficient sa usapan ng ministry. He is very productive, mga kapatid, and prolific sa usapan ng ministry. Kaya ang sabi po niya, mga kapatid, actually po, very familiar ako po, sa akin po itong passage na ito, sapagkat dito po kinuha ko yung pong akin pong naging motibasyon sa klase ng magiging paglilingkod. Kasi meron po akong conversion verse, yung bang verse na kung saan
ginamit ng Panginoon for my salvation. And then, yung pong masasabi po nating Christian living, passage, yung calling verse, ito po yung naging commitment verse ko. Kaya doon po sa minsan nagpapapirma ng mga Bible, yun po yung aking inilalagay na talata, Acts 20:24, when the Apostle Paul said, "But none of these things move me, neither count I my life dear unto myself, so that I may finish my course with joy, and the ministry which I have received of the Lord Jesus, to testify the gospel of the grace of God." Ang pinaka-konteksto niyan, nung kausapin po niya, yung kanyang mga inalagaan, yung kanyang mga tinuruan, na sinabi po niya sa kanyang pamamaalam sa kanila, na kung saan ito ang nakita niyo sa akin, serving the Lord with all humility of mind, and with many tears and temptations, which befell me by relying in wait of the Jews, and how I kept back nothing that was profitable unto you, but have shewed you and have taught you publicly, and from house to house, testifying both to the Jews and also to the Greeks, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. And now behold, I go bound in the Spirit unto Jerusalem, not knowing the things that shall befall me there, save that the Holy Ghost witnesseth in every city, saying that bonds and afflictions abide me. At yun na po ang sabi ng verse 24, but none of these things move me. Hindi ba yan ang problema natin? Dahil ang discouragement, kakambal na natin, marami po bumibigay sa discouragement. Di ba? At hinahanap nating maintindihan tayo dahil tao lang tayo. Yes, naiintindihan na may discouragement tayo, pero ang mahirap maintindihan, yung alam mo na Diyos ang tumawag sa iyo, Diyos ang naglagay sa iyo, tapos bibigay ka sa discouragement, yun ang mahirap maintindihan. Para mo na rin sinabing napakahinang klase ng Diyos na tumawag sa iyo. Kaya sana, kahit anong hirap, kahit anong sakit, kahit anong tanikala, kahit anong pag-uusig, kahit anong maranasan natin, sana ialis natin sa option natin ng mag-quit. Mas maganda po, anuman ang mangyari mga kapatid. Ang sabi ng Bible, wherefore seeing also we're compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which does so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Dapat ang maging goal natin, yung sinabi po ni Apostle Paul, mga kapatid, I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith. Kaya naman ang confidence niya, henceforth, there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love His appearing. Mga kapatid, ang lahat ay dapat magsimula sa clear understanding na bilang pastor, ano ba talaga tayo? Bilang pastor, sa ano ba tayo dinisenyo ng Panginoon? Ano ba yung task? Ano ba yung given task? Ano ba talaga ang katayuan natin bilang mga pastor? Well, dito po sa teksto natin, makikita niyo po mga kapatid ang napakahalagang bagay na si Pablo bilang alam ang usaping buhay ng pastor, nagbukas ng kanyang puso at nagpaalala sa kanila, take heed therefore unto yourselves and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God, which He hath purchased with His own blood. For I know this, that after my departing, shall grievous wolves enter in among you. Di ba nangyayari po yan? Hindi ba yan ang nakikita nating mga storya? Na mula sa labas may naninila, mga kapatid, at maging sa loob, meron pong mga ganyang sitwasyon. Kaya napakaganda na ito po ay ating matalakay. Well, sa akin pong ibibigay na mga punto sa inyo, marirealize natin na ang pastor ay minister. We are ministers of God. Kaya nga nung nirebuke ni Paul yung mga taga-Korinto, who then is Paul? And who is Apollos? But ministers of whom you believe. Sabi niya, sino ba kami? Mga ministro ng Panginoon, pastors. Kaya maganda rin po na yung ating pong representasyon, iayos natin. Katulad ng sinabi po ni pastor, hindi man tayo ganun po sa usapan ng galing, pero at least makandak man lang natin ang sarili natin na talagang magpapatibay, ministro tayo ng ating Panginoon. Amen? Pastors, we are ministers of God. Mga batid, hindi lang yun eh. Maganda rin maging paalala sa atin na hindi lang tayo minister,
tayo po'y messengers. Diba? Messengers. At mamaya po, iisa-isahin po natin ito sa humigit kumulang 4 na oras na magiging pag-aaral po natin ngayong gabing ito. At ang magtiis hanggang wakas, mga kapatid. Ang magtiis, kinabahan yung iba, namutla. Hindi ko naman po kaya yun. Yung 4 na oras hindi ko kaya, 3 siguro, okay lang. Mga kapatid, dapat alam po natin na ang mga pastor, messenger po yan. Kaya nga ang sabi po, malinaw, remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God. Yun ang trabaho po namin mga pastor, ministers, messengers, mga kapatid. Hebrews 13:7, remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God. Diba? So napakahalaga po yan. Mensahero tayo ng Panginoon. Kaya tuwing tatayo po tayo sa pulpito, pasensya na kayo, nandito ako sa harap, dahil hindi talaga ako makikita doon sa likod ng pulpito, mga kapatid. Diba? So importante po na lagi nakatatak sa isip ng pastor na tayo po ay mensahero. Hindi po natin trabaho na patamaan ang mga miyembro. Ang trabaho natin, ipangaral ang salita ng Panginoon. Kaya ang dapat commitment to preach nothing but the word. Ang mga pastor po, privilege na tayo po ay nag-speak. Privilege na tayo po ay nagpe-preach. Pero hindi tama na kapag tumatayo tayo, ang trato natin sa preaching parang privilege speech. Naintindihan niyo po? Kasi kung mag-evaluate ka, iba yung power ng message ng Word of God at yung galit mo lang. Iba po yung power ng totoong mensahe ng Panginoon sa gigil mo lang. So ang importante, mapalalahanan tayo, messenger tayo ng Panginoon. Nagkukwentuhan kami mga pastor kasi nakakatulong din po yun. Hindi ko alam kung sasabihin ko, eksakto yung sinabi ni Pastor Ardel. Na siya raw dati pag nagpe-preach, ang sabi po sa kanya, pagka nagpe-preach ka, mukha kang, di ba? Dahil sa tindi po ng, hindi lang passion, galit talaga minsan naman talaga, nakakagalit naman talaga nakakagigil naman talaga Ang problema sa mga miyembro, nakikita nila yung gigil ng pastor, hindi nila nakikita kung bakit nanggigigil yung pastor. Di ba? Alam nga naman yung pastor nanggigil ng walang dahilan. May mga cute na miyembro kasi. Yung mga cute na miyembro, nakakagigil talaga yan. Yung ang sarap kurut-kurutin, ang sarap pisil-pisilin, di ba? Mga kapatid, magandang reminder. Minister, messenger, and also a model. Di ba? Here is the Apostle Paul talking to them at dun sa pagsasalita niya, ipino-point out niya, nakita nyo naman kung paano ko ipinakita sa inyo, kung paano dapat mag-behave tayo, dalhin natin ang maayos ang sarili natin. At sinasabi nga po niya mga kapatid, na talagang itong mga kamay na ito ay nagministeryo sa aking mga pangangailangan at ako nagpakita sa inyo ng halimbawa na kung paano pinanghawakan po niya ang sinasabi ng ating Panginoong Jesus, it is more blessed to give than to receive. Kaya po yung preaching kanina, tungkol po sa pagkukultivate ng, generous community, sa usapan ng church, na ipinangaral po ni Pastor Joey kanina. So, kita nyo yung mga preachings. Complementing po yan, mga kapatid. Kaya nga sabi ko sa inyo, wala kami sa preaching competition. Wala kami sa preaching contest. Kaya po kami mga speaker ngayon, itinalaga kami ng Panginoon upang tumulong sa accomplishment ng pinaka-objective ng ating conference is strengthening conference. Ang magandang conference, yung pagka nakinig ka, hindi ka lalabas na ang nasa isip mo, kilala ko yung sinasabi ng speaker. Alam ko kung sino yung tinutukoy niya. Sipin mo, conference ang inatinan, chismis ang nakuha. Di ba? Alam nyo, ang tiyak. Ngayon pa lang kasi may bukas pa tayo Di ba? May bukas pa tayo mga kapatid.
Pero alam nyo po ba na ngayon pa lang makiklaim na natin, and I am very confident na nalalaman ko na sa puso ng bawat isa kung paano ganito ang impact sa akin. I know na pag uwi nyo, ang pag-uusapan nyo at ang sasabihin nyo, grabe ang encouragement, grabe ang blessing ng conference, grabe ang blessing ng mga preaching, grabe ang lesson doon sa ating conference na natutunan natin. Amen? Yun po ang dapat, mga kapatid. Kaya nga, hindi po yung nangmamaliit ng kapwa-pastor. Diba? Ang goal nga natin, strengthening. Tapos hahamakin natin yung ibang mga pastor. So, ang goal is to encourage one another. And it is good na makita po ng mga miyembro na yan ang magandang example. Kasi minsan, sasabihin natin sa mga miyembro, matuto kayong magpatawad sa isa't isa, tapos tumatayo ka sa pulpito na damang-daman nila ang galit mo sa ibang pastor at kapwa mo pastor. Paano maniniwala yan? Magkakampin ka sa church na ikaw mismo parang manghihinayang ka na magbigay. Ikaw ang unang dapat magpakita ng example. Why? Sapagkat ang man of God, hindi lang tayo minister, hindi lang tayo messenger, tayo po'y model. Diba? Model po tayo. Meron akong ginawang outline sa Hebrews 13 verse 7. Simple outline but very exacto po yun eh. Precise but very true, mga kapatid. From the verse. Hebrews 13 verse 7, remember them which set the rule over you. Pag tiningnan nyo po, ang pastor, ruling minister. Hindi po pwede ikaw ang pastor, tas yung miyembro magsasabi sa iyo ng gagawin. Kahit gaano kalaki ang giving ng miyembro na yan, hindi po yan nagpapaging dahilan para siya na ang mag-rule sa church. Hindi yan nagpapaging dahilan para diktahan niya ang pastor. Ang isang matino at nakakaunawang miyembro ng salita ng Diyos, ang isang totoong natuto, never na pangungunahan niya ang kanyang pastor. Amen? Kaya ang idea, remember them which have the rule over you. So, dililitay sa concept na ang pastor pala, siya ang ruling minister. Kaya hindi po pwedeng gagawin natin sa church, ang church ang mga magbobotohan. Paano po kung sa botohan natin, kung ang Biblia po nagsabi na sa church natin, ang composition, natural man, carnal Christian, at saka spiritual, and sad to say, hindi man sa lahat, marami mga churches, mas marami po ang carnal Christian. Yung natural man, unsaved. Yung carnal Christian, dahil Christian, saved but live like a natural man. Yun ang problema. Yung spiritual, kakaunti lang yan. Diba? Kakaunti lang yan. So kaya pagbotohan, doon pa lang po sa ratio, lugi na kaagad eh. Kasi sigurado magkakampi yung natural man at saka yung carnal Christian. Ilan yung spiritual? Di pagkabotohan. Tapos, logic. Ba't naglagay pa ng leader? Kung yung mga miyembro naman pala ang magpapatakbo at kailangan masunod sa usapan ng church. Tapos sa paglalarawan, pastol at tupa. Saan ba kayo nakakita na ang pastol, siya ang sunod-sunod sa tupa? Di ba? Pag tupa, sinunod mo. Hindi ka magkakandatuto. Dahil may mga tupa na gusto sa putikan. May mga tupa na kung saan yung mapanganib doon. Mali! Kaya naglagay ng pastor, kailangan ng tupa ang susundan at susundin. Kaya ruling minister ka. Remember them which have the rule over you. Huwag po tayong matakot na i-lead natin yung mga tao. Yan ang purpose mo. Yan ang dahilan kung bakit tayo tinawag ng Diyos. Kasi kailangan ng kawan niya ng mangunguna. Ruling minister. Diba? Ang sabi po, who have spoken unto you the word of God. Reliable messenger. Ang pastor, dahil salita ng Diyos ang pinapangaral, yun po'y po pwedeng panghawakan. Kaya mga kapatid, wag po kayong mag-react sa pastor. Ipinapangaral lang niya ang mensahe. Sapagkat yun po ang disenyo ng Panginoon na kaya naglagay ng pastor upang ipangaral ang salita ng Diyos. Amen? Pero ito yung mabigat whose faith follows. Considering the end of their conversation.
Kaya pag tinignan nyo sa Hebrews 13:7, ang linaw ng outline doon na ang pastor, ruling minister, na ang pastor, reliable messenger, na ang pastor, role model. Ngayon, dahil leadership ang pinag-uusapan, mga kapatid, alam niyo po ba, ito kasi yung sesentruhan ko eh. Kumbaga, in-establish ko lang po na sa pangkalahatan, po pwede mo siyang tawaging minister, messenger, model, mentor, and manager. Mga kapatid, ang isang mabigat sa pagpapastor, hindi ko sinasabing magaang ang preaching, pero ang isang mabigat sa pagpapastor, management. Opo, kasi mag-alaga ka ng manok, kahit po 5,000 yan, as long na manok yan, wala kang problema kasi ugaling manok lang lahat yan. Tama po? Hindi po iba-iba ang ugali ng manok. May manok na hihiwalay yan. Pag may sakit, nangungulag ang tawag naming mga Katagalugan doon. Nangungulag. So kaya kapag kami hihiwalay na manok, may problema yung manok na yon. May dinaramdam yon, mga kapatid. Kausapin mo, baka matulungan mo siya. Di ba? Pero kahit 5,000 yan, pagka manok, kita niyo mga poultry? Di ba? Ang daming manok niyan eh. Pero bakit nahalagaan? Kasi hindi mahirap sa mag-aalaga. Manok lang yan. Ugaling manok lang yan. Ano mang hayop, kung ano po yung hayop, yun po yan mga kapatid. Pero sa usaping pagpapastor, hindi po manok ang pinangungunahan namin. Pero minsan parang, lalo na yung miyembrong putak ng putak, ano ho? Di ba? Meron ganun eh. Pakak! Di ba? Kaya mukhang ang mahirap sa pagpapastor, you are managing people. Alam niyo po ba ang realidad? Kahit 10 lang ang miyembro mo, yung 10 miyembro na yan, 10 iba't ibang ugali po yan. Kaya nga, ang gusto ko sanang i-title sa message natin, ang magpastor ay hindi biro. Di ba? So to pastor a church is not an easy task. So what I want all of you to understand in this message is the hard task of the man of God. Para naman po yung mga miyembro, medyo lumaki naman ang puso natin. Medyo umunawa naman tayo na hindi madaling magpastor. Kasi for me yung dalawang main task ng pastor, managing and messaging. Diba? Yung pastoring and preaching. Yung preaching po, hindi ngayon marunong ka mag-preach, pastor ka na. Minsan kasi ganun ang motivation natin. Pagka nakakita tayo ng miyembro na nung pinatayo mo sa pulpito, ang galing magsalita, ang akala tuloy ng iba, dahil sasabihin mo, ay alam mo, galing mo magsalita, pastor na pastor ang dating mo Pwede ka magpastor. Ang akala nila ngayon, ang pagpapastor, galing lang magsalita. Pastoring is not just preaching. But of course, we cannot deny the fact that preaching is very vital in pastoring. Hindi po pwedeng paghiwalayin yan eh. Kaya mga kapatid, mga minamahal, dito po sa teksto natin, tingnan po natin, i-chop-chop natin yung talata. Sa usapang management, sa pagpapastor po, ang isang pinakabilin-bilin ni Pablo, take heed therefore unto yourselves. Ang tawag natin dyan, personal management. Before managing the other people, as a leader, as a pastor, you need to learn to manage yourself first. Yun ang unang sinabi niya, take heed therefore unto yourselves. Kaya nga sabi ko, ang ganda po doon sa message natin kaninang umaga. Para sa akin po, talagang affirmation po ito. Para sa akin po, eye-opener dapat lahat sa atin ito. Mga kapatid, sometimes we are expecting too much sa mga miyembro natin na hindi natin naiisip na ang hadlang minsan yung tayo mismo, yung sarili natin mismo.
Ayaw natin ng miyembro na nalilate na pumupunta sa church. Ikaw hindi mo mamanage yung sarili mo na ikaw mismo dapat tama ang oras ng punta mo sa church. Diba? Dito pumapasok yung ilang mga talatang sinabi po ni Apostol Pablo. Bakit hindi magiging effective and efficient si Apostle Paul bilang pastor? Grabe po yung spirituality. Ang lalim, mga kapatid, na minsan, memory verse mo lang talaga yung mga talatang sinabi ni Pablo. But, even sometimes a little, hindi natin makita eh. Alam niyo po yung mga statement ni Apostle Paul? For to me to live is Christ, and to die is gain. Mahirap mong sabihin yan nang hindi mo kayang disiplinahin ang sarili mo. Kaya nga pag pinag-aralan natin sa disipulo ng Panginoon, ang unang dapat matutunan mo, to deny yourself. Diba? Ang isang dapat matutunan natin, to discipline ourselves and to die to ourselves. Ang sabi niya, I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life is now live in the flesh. I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Madali bang gawin yan? Madali bang ma-reach yung ganyang level ng buhay natin? Mahirap i-expect yan sa mga miyembro kung ikaw mismong pastor, hindi natin natutunan ang bagay na yan. Diba? Bakit ba, pastor, hindi ka kumikilos? Sino ba naman makakakilos? Galatians 2:20 ang talata ko. Ano yun? Hindi ba ang sabi ng Galatians 2:20, I am crucified with Christ? Kaya nga, subukan mo nga, ikaw nga yung napako, tingnan mo kung makakakilos ka. Kaya pala walang ginagawa. Yung for to me to live is Christ, ang sarap na memory verse kasi maigsi. Pero kung bibigyan po ng pansin yung pinagmula ng for to me to live is Christ, yung pinaka-context po niya, yung pinaka-expression ng heart ni Paul, yung for to me to live is Christ and to die is gain, yan na lang po ang resulta nung matinding nasa puso niya. Ano ang sabi niya sa verse 20? Philippians 1:20, according to my earnest expectation and my hope that in nothing I shall be ashamed, but that with all boldness always so that Christ be magnified in my body, whether it be by life or by death. For to me to live is Christ and to die is gain. In managing ourselves, mga kapatid, sa leadership natin, sa pagpapastor natin, personal management is very important. Amen? Kaya sabi niya, take heed therefore unto yourselves. Merong isang magandang paalala si Paul eh. Nung nang-encourage siya ng mga mananampalataya sa Korinto. Naalala niyo po yon? Sa 1 Corinthians chapter 9, verse 24. Simula verse 24. Anong sabi niya? Know ye not that they which run in a race run all, but one receiveth the prize. So run that you may obtain. And every man that striveth for the masteries is temperate in all things. Now they do it to obtain a corruptible crown, but we an incorruptible. Kaya ang sabi niya sa 26, I therefore so run, not as uncertainly. So fight I, not as one that beateth the air. At ang pinaka-bottom line na dapat matutunan ko, na dapat matutunan natin mga pastor, ang sabi niya, but I keep under my body and bring it to subjection, lest that by any means, when I preach to others, I myself should be a castaway. Members, napapansin nyo ba? Ang preaching natin ngayon para sa aming mga pastor. Opo. So at ang unang tinatalakay natin sa heart task ng pastor ay yung personal management. Mga kapatid, pag kami miyembrong makulit, pag hindi namin na-disiplina at na-handle ng tama yung sarili namin, problema yan. Diba? Kapag ka po sa usapang ministeryo, bilang tipikal na tao, tandaan nyo po ito mga kapatid, na even Moses, na kung tutuusin, ikinukonsider na meekest man. Kumbaga napakamaamo, dumating sa punto mga kapatid, na nanggigil sa kanya pong leadership because of the hard-headed Jews. Kaya tulungan nyo kami. Hindi madali. Hindi madali. Kami kailangan namin gumising ng maaga, kailangan namin magministeryo, kailangan namin patayin ang sarili namin. Kasi yung mga miyembro, kailangan intindihin sila eh. Pero
Pagdating sa pastor, di ba? Ito yung minsan hard cry ng mga pastor. Ba't ganun? Pagka may miyembrong nalilihis, pagka miyembrong nagka-problema, ang gusto mo bilang pastor, itayo sila. Ang gusto mo, alalayan sila. Pero ikaw, pag nakita ang kanilang konting problema, hindi lang talaga, hindi ka tinutulungan. Sinisipa ka pa, sinisiraan ka pa, dinudurog ka pa. Di ba? Parang unfair. So kaya paalala sa aming mga pastor ito, personal management. Pastoring is not an easy task. Dapat naming matutunan na i-deny ang sarili namin, na disiplinahin ang sarili namin, o mamatay sa aming mga sarili. Take heed therefore unto yourselves. Personal management. Ano yung susunod? And to all the flock, over the which the Holy Ghost hath made you overseers. Alam niyo ang tawag dyan? People management. Flock is referring to the people entrusted by the Lord to His called servant. Ang ibig sabihin, mga kapatid, ang laki-laking blessing na ikaw ay Kristiyano. Amen! Ha? Blessing ba na ikaw ay iniligtas ng Panginoon? Blessing ba na sa langit ka pupunta? Blessing ba na alam mong Kristiyano ka? Pero sige, ligtas ka, Kristiyano ka, kung walang nag-aalaga sa'yo. You cannot deny the fact na ang malaking blessing ng pagiging Kristiyano mo, binigyan ka ng church na kung saan nagtayo ang Diyos ng pastor na nag-aalaga sa'yo. Parang mahina, amen nyo dun ah. Hindi ba kayo masaya na may pastor na nag-aalaga sa inyo? Buti na nga lang naturuan kami na hindi puro mga tao lang sa church. May pamilya rin kami, may mga anak din kami, may asawa rin kami, meron din kami mga pangsariling pangangailangan. But listen, we cannot avoid this thing na kaya kami tinawag ng Panginoon, kaya ka pastor, dahil mahal ng Diyos ang kanyang mga anak, mahal ng Diyos ang kanyang kawan, kaya mga kapatid, naglagay ng pastor para po pangalagaan ang kanyang kawan. Kaya kung ikaw yung miyembro na maganda ang puso sa usapang Kristiyano, isa sa saya mo, may pastor ka. Minsan ma-observe nyo po yan sa testimony. Ang daming mga miyembro, pag tumayo, salamat po kasi binigyan kami ng Panginoon ng sasakyan. Blessing po. Salamat po kasi yung business namin. Mga kapatid, ang hindi nyo alam, ang laki-laki sanang blessing. Kung may mga pagkakataong nagpapasalamat kayo, alam nyo po, bilang Kristiyano, sobrang thankful ako sa Panginoon na binigyan ako ng pastor. Na may nag-aalaga sa amin. Na meron pong nag-challenge sa amin. Di ba? Kasi yun ang trabaho natin sa people of God eh. To challenge them, to confront them, di po ba? To care for them, and to carry them. Ang sarap na may nag-aakay sa'yo. Ang sarap na pagkakailangan mo ng counsel, may pastor ka na nagpapayo sa'yo. Ang laking advantage. Alam namin yan na kaya kami pastor dahil kailangang i-manage ang mga iniligtas ng Panginoon. Kaya mga kapatid, mga minamahal, pansinin niyo po ito. Hindi ba makatwiran ako na sinasabi ko sa inyo na kahit ang kausap niya, Ephesian elders, kahit ang tinutukoy niya mga leaders, hindi ba miyembro, may matututunan kayo? Hindi ba ma-enlighten tayo na yung pala na kaya tayo may pastor para i-manage tayo. Kaya hindi tama na ikaw ang nagmamanage sa pastor mo. Hindi po pwedeng ikaw ang nagtuturo sa pastor mo ng gagawin. Mga minamahal, napakalaking responsibilidad sa usapang management. Yung tinatawag nating people management. Yung spiritual condition, iba-iba. Diba? Iba-iba ang ugali ng tao eh. Kaya nga mga kapatid, tingnan nyo po kung paano si Apostle Paul naging particular. Kung paano dapat ina-appreciate ng mga members yung kanilang pastor. Diba? Yung mga talatang yan, paalala dapat sa'yo. Hindi ito yung nangangaral. Salita ng Diyos to. Tingnan nyo po ang sabi. Ang linaw sa Hebrews 13 and verse 17. Obey them that have the rule over you and submit yourselves.
nagiging mahirap ang management kapag ka matigas ang ulo ng member. Di ba? Yung people management, nahihirapan kami pagka masyadong matatalino yung miyembro. Kapag ka po yung mga member, mas magaling pa kaysa sa pastor. O worse, mas magaling pa kaysa sa salita ng Diyos. Pero positive ha, napakasarap magpastor sa mga members na willing sumunod at willing magpasakop. Sino sa inyo ang, yung honest sa heart nyo, blessing tong conference? Sino magsasabi sa inyo na napaka-organized ng conference? Na ngayon pa lang, sino sa inyo ang nagkiklaim na talagang successful tong conference? Kala nyo ba dahil lang kay pastor to? Hindi. Dahil sa mga members na napaka-submissive, sa mga members na napaka-supportive, sa mga members na kung saan alam nila kung paano sumunod sa leadership. Amen? Ikalabisan ng paulit-ulitin po natin, pero pare-pareho lang po kami nang sasabihin. Sipin niyo po, pagdating pa lang namin dito, halatang-halata niyo po na talagang pinaghandaan, ipinanalangin, at ang bawat isa po very eager na i-apply yung kanilang given role, mga kapatid. Di ba? Meron pong mga usher na gumaganap ng kanilang trabaho. Meron pong nag-a-assist para doon sa kainan. May mga nagtatanong kung ano kailangan namin. By the way, sa nagtatanong kanina, sisimple ko na lang sa iyo yung matinding pangangailangan ko ngayon, ha? Di ba? I mean, just try to imagine. Bunga to ng isang gawain na natutunan ng pastor na i-manage ang kawan at natutunan ng kawan na sumunod, magpasakop, sumuporta sa pastor. Very consistent po ang Bible eh. Si Peter, nung kausapin din niya yung mga elders, di ba? Kasi sa text natin, si Paul to. Ang sabi ni Paul sa mga Ephesian elders, yung mga tinre niya, na itinalaga niya doon sa mga kalipunan, sa bawat kawan. Ang sabi niya, take it therefore unto yourselves and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers to feed the church of God which he hath purchased with his own blood. Ang sabi po ni Peter sa 1 Peter chapter 5, the elders which are among you exhort, who am also an elder and a witness of the sufferings of Christ and a partaker of the glory that shall be revealed. Feed the flock of God which is among you, taking the oversight thereof. Young people, hindi disadvantage na may pastor na medyo concern sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Hindi disadvantage yun. Ang laki-laking advantage ng church na may mga pastor na willing na pangunahan, pangalagaan ang mga tao na ipinagkatiwala ng Panginoon. People management. 1 Thessalonians chapter 5, beginning verse number 12. Sabi ni Paul, and we beseech you, brethren, to know them which labor among you. Imagine nyo po, ang pastor pala, he is not just leading you. He is also laboring for you. Di ba? And we beseech you, brethren, to know them which labor among you and are over you in the Lord, and admonish you, and to esteem them very highly in love for their work's sake, and be at peace among yourselves. Hindi ho masaya sa Christian life na yung miyembro kailangang umiwas at magtago sa pastor niya. Ang healthy at happy church life, yung wala kang, alam niyo po yun, alam mo sa sarili mo, na ikaw ay maayos na miyembro, nagpapasakop sa pastor, hindi po yung mga patagong kilos, mga kapatid. Ha? Yung ministry ng overseeing, hindi ho madaling trabaho ng pastor to. Kasi hindi naman lilima miyembro eh. Di ba?
Ibig sabihin, kung kayo po ay napapansin, kung kayo po ay kinakausap, kung kayo po ay kinokorek, kung nakokonfronta po kayo, advantage nyo po yan, bagay na dapat ma-appreciate ninyo, sapagkat kaya ginagawa ng pastor yan, sapagkat ginagampanan niya ang trabaho niya, and it is a hard task to manage the people of God. Isipin nyo kung ang magiging buhay ng pastor, parang yun nangyari kay Moses. Na sa lahat ng mga sakripisyo, sa lahat ng mga pagtitiis sa mga tao, tapos kasama sa hindi nakapasok doon sa promised land dahil bumigay na rin. Di ba? Yung bang hindi na rin nakatiis eh. Isipin nyo po si Moses, pag inaral nyo po, di ba ito yung sinabi niya, kausapin yung bato, ginawa niya, hinampas niya, tapos nung nakita niya na yung mga Israelites sumasamba doon sa golden cup, hindi ba dinurog niya yan? At medyo tingnan nyo po, alam ko sinama pa sa mga pinainom sa kanila yan, so, yung mga pinagdurugan po niyan, dahil sa bilang tao na apektuhan din po kami mga kapatid. Kung gaano kasarap-sarap sa amin ng mga miyembro na masunurin, mga miyembro mapagpasakop, mga miyembro mapag-alala, mga miyembro mapagsuporta, kung gaano kasarap yan sa puso, ganun din naman kahirap at kabigat kapag meron pong mga pasaway. Pastor, totoo po yung sinasabi ko, di po ba? To manage the people is not an easy task. Kaya yun ang title natin eh. The hard task of the man of God. Personal management. Feed, di ba sabi, take heed therefore unto yourselves. People management, and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers. Ito pangatlo, preaching and teaching management. Kasi ang sabi, to feed the church of God, which He hath purchased with His own blood. Sasang-ayon po ba kayo na ang mga lumalagong miyembro ay bunga ng masarap at maayos na pagpapakain ng pastor ng salita ng Diyos? Amen? Ha? Mga kapatid, may mga pagkakataon sa buhay natin na parang nadidisregard po natin ito, but one of the things na masasabi po nating napakalaking blessing kapag may pastor kayo na very sound sa doctrine. Di po ba? One of the hard tasks of the pastor is preaching management. Kasi pag tumayo tayo sa pulpit, mga kapatid, tinitake nila na representative tayo ng Panginoon. Kumbaga yung ipapangaral natin. Kaya nga dapat may ingat. Kaya sabi ko po ang message natin, hindi lang po sa conference ito, pang mga miyembro, sa amin din po mga pastor. Diba? Kaya nga sabi ni Paul kay Timothy, ang linaw-linaw po, especially sa context ng apostasy, nung nagbigay siya ng warning, na ang sabi niya sa 2 Timothy chapter 3, verse number 1, this know also that in the last days, perilous time shall come. And then sinabi niya yung characteristics ng mga tao. At doon po sa kanyang pagbibigay, pansin, sa panganib ng huling panahon na ito, ang isang matinding panganib ay yung mga naglipa ng kung ano-anong aral, mga doktrina, lalo na po yung mga nag-aanyo ng kabanalan, pero tinatanggihan ng kapangyarihan nito. Kaya ang susi, ang sabi ni Pablo, Timothy, ang sabi niya, yea, and all that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. In verse number 13, but evil men and seducers shall wax worse and worse, deceiving and being deceived. Kaya ang pinakasusi, Timothy, but continue thou in the things which thou hast learned and hast been assured of, knowing of whom thou hast learned them, and that from a child thou hast known the Holy Scripture, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. Verse 16, all Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, truly furnished unto all good work. Kaya sabi niya sa chapter 4, verse number 1, I charge thee therefore before God, who shall judge the quick and the dead at his appearing in his kingdom. Preach the word. Amen?
Preach the word! Mga pastor, huwag tayong matakot sa mga miyembro. Ang kailangan nilang marinig, hindi yung kikilitin ng tenga nila. Ang kailangan nilang marinig, hindi po yung magpapaasa sa kanila sa mali. Ang kailangan nilang marinig, yung salita ng Diyos na mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos sa gawang mabuti. Miyembro, ang matakot kayo pagka yung pastor nyo bulero. Hindi na kayo ma-attend. Okay lang yan. Nakikipagrelasyon ka na sa unbeliever. Okay lang yan. Basta attend ka lang. Diba? Hindi na ginagawa ang kalooban ng Diyos. Okay. Mga kapatid, trabaho natin. Yung preaching management, i-preach natin sa kanila yung dapat nilang marinig, hindi yung gusto nilang marinig. Opo. Kung gusto nyo yung mga nambobola, may mga kilala ko. Gusto nyo ba? Endorso ko kayo? Diba? Kasi meron po mga nagsasabing mga ngaral, talagang kapag ka naman tumatayo, wala ka naman talata na nalalaman, di po ba? Saan ka nakabasa saan mo nabasa sa Biblia na yung mga ngaral, ang sasabihin niya, okay, pakitaas ang panyo. Pagpapalain kayo, pag tinaas ang panyo, imini. Diba? Tapos, para lang ma-encourage kayo, latang uri, karamdaman, gagaling. Pero siyang gagaling, parang may sakit, parang epilepsy. Diba? Ano man ang sakit nyo? Galistuta, pigsanda pa, buning baliktad, gagaling. Mga kapatid, ang kailangan nyo po yung pastor na talagang sound sa doktrina. Diba? Ang mag-alala kayo, kapag mali na kayo, hindi pa, meron na apektuhan dito sa sinasabi ko. Ang matakot kayo, pagka ang pastor hindi na nakikialam sa inyo. Yung sinasabi ko po nakikialam, ang kahulugan po ng salita, yung wala nang malasakit sa inyo, sige na, gawin nyo na lahat ng gusto nyo gawin. Bakit pa itiniwala ng Panginoon sa atin yan? Kung hindi rin natin ituturo sa kanila, yung dapat nilang matutunan. Amen? Mga kapatid, kaya nakaka-bless yung mga miyembro na habang nire-rebuke, lalong napapamahal sa pastor. Kasi yun ang sabi, preach the word. Be instant, in season, out of season. Mga kapatid, ang ministry ng preaching napakahalaga. Yung iba po itinig kasi, may mga pastor, ang sabi, be instant. Kaya kumukuha na lang ako ng mga instant preaching. Be instant. Mga kapatid, the simple point of the Apostle Paul, as pastor, as preachers, dapat always ready tayo. Yung mga tinawag namin preachers sa church, yung mga itinalaga po namin, ng mga tagapangaral, meron po kaming bawal na sasabihin. Yung kapag ka sinabihan sila, mag-preach ka mamaya Tapos pagtayo sa pulpito, alam nyo, binigla po ako ni pastor, nagulat po ako. Hindi po ako handa. Pero sinabi niya, mag-preach ako. Ayun, tapos na ang maliligayang araw ng preacher na yun. Kasi pag tinalaga kang preacher, hindi kailangan sabihan ka para ka maganda ng preaching. Pag preacher ka, handa ka lagi sa preaching. Mga kapatid, ganyan po kami tinrain. Kaya kahit nung bago kong worker, mga kapatid, palibasa may mga Bible study kami, ay, naku mga kapatid, hindi dahil gustong-gusto kong tumayo. In fact, kinakabahan nga po ako tuwing tumatayo. Kaya lang tinrain kami. Tinawag kang mga ngaral, tapos tatanggi ka kapag ka sinabing mag-preach ka. Kaya yung pastor namin, talagang, ikaw mag-preach mamaya. Naku, wala akong sasalita na, alam niyo po, talagang si pastor talaga. Hindi talaga nag-iisip si pastor eh. Napakahalaga ng salita ng Diyos. Napakahalaga ng salita ng Diyos eh. Ako pa naman dapat mga 6 na buwan muna bago ako mag-preach. Ay, pagka ganun ang preacher namin, hindi 6 na buwan mga kapatid, habang buhay, hindi na mag-preach yan. Preacher yung pinag-uusapan natin eh. Di how much more, tayo pong pastor. Kaya ang gandang makakita ng pastor na kahit sa anong pagkakataon, sa anong larangan, pagka magpipreach, hindi nyo masusubukan. Talagang may mensaheng laging dalayan. Amen? Study to shew thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed,
rightly dividing the word of truth. Kaya isa sa equipping natin. Di ba? Kasi mga kapatid, sinasabi ko po na ang preaching, hindi yan nangangahulugan ng galing ng pagpapastor. Pero nililinaw naman natin na dahil pastor ka, dapat nagkakaroon ka ng kasanayan. Tayo po ng ating pong kasanayan sa larangang ito. Dahil tinawag tayong preacher eh. Dapat nag-i-improve tayo sa preaching. Opo. Hindi, wag kang tutulad doon sa preacher. Sabi ng miyembro, grabe yung speaker natin. Ang lalim niyang mag-preach. Oo, hindi ko naintindihan eh. Kung hindi mo naintindihan, hindi malalim yun, malabo. Diba? Kasi ang mangangaral, ang trabaho niya, siya yung huhukay sa ilalim, tapos, isa-serve niya. Diba? Ecclesiastes chapter 12, yan ang preacher. Hindi para makapagpa-impress lang. Naku, lalo na pag nakakita kayo ng preacher na sa sobrang lalim, siya mismo hindi makaahon eh. Diba? Hindi niya alam kung anong gagawin niya doon sa preaching niya eh. Bakit? Siya mismo hindi niya naintindihan kung ano yung kanyang pinapangaral. Mga kapatid, mga minamahal, ang laking bagay sa church pagka po nakikita ng mga miyembro na alam mo kung ano yung ipinapangaral mo. Alam mo kung ano yung sinasabi mo. Pastor Proby, kahit nakakarinig ka ng napakaraming mga masasabi nating commendation, ng mga, hindi ibig sabihin nito, pinalalaki namin ang ulo mo at gusto namin. Pero yun ang napakaganda na obvious eh. Tinrain ka ng tatay mo, tinrain ka ng patriarka dito, na talagang ikaw ay maging maaral sa salita ng Diyos. Kaya alam namin ang testimony mo, na bata ka pa lang, sinaba ka na nga sa preaching contest sa Amerika eh. Tama po ba? Mga kapatid, yung mag-preach hindi biro. Sa Amerika pa, yung mag-English hindi rin biro. Bagamat marami tayong nakikitang pag nag-English, parang nagbibiro. Pastor Joey, ano yung sinasabi mo kanina? Yung nausong success ba yun? Sumasukses? Tapos, yung karugto? Step by the step, mga kapatid. Yung pagka-step by the step na yun, matitisod ka doon, mga kapatid. Kasi hindi tama yung step by the step, mga kapatid. So, ang ibig kong sabihin, hindi naman talaga pagalingang mag-English yan. Pero maganda maramdaman ng mga miyembro na talagang ikaw bilang inilagay sa kanila para tagapangaral, makita naman nila na yung pastor nila talagang alam yun sinasabi. Kung hindi na po ganun, di ang gawin na lang natin. Okay, mga members, buksan nyo po ang inyong mga Bible sa talatang gusto nyo. Kung anong feel nyo, sige po. And let the Holy Spirit talk to you. When you're done, just tell me, and then you go. Pagka ganun po, wala kahirap-hirap ang pagpapastor nun, mga kapatid. Ha? Saan ko po bubuksan? Ikaw, kung saan ang trip mo, sige. Hanggang sa mahay ka. Alam nyo, makakalusot na yung haya. Kasi nga, yan ang tawag natin sa conference ngayon, Ministry Addiction Conference. Diba? Mga kapatid, pumupunta dito yung mga miyembro dahil alam nila na may pastor na inilagay ng Panginoon para pakainin ang kawan. That is exactly what the Apostle Paul told the Ephesian elders. Feed the church of God. Mga kapatid, iniisip ko lang po ito Pastor. Bakit kaya kailangan pang idugtong ni Paul? Feed the church of God which he hath purchased with his own blood. Di ba? Huwag mong ililihis yung mga yan. Huwag mong ililigaw yung mga yan. Binili ko ng dugo ko yan. Baka mamaya ako dugo ang naging puhunan ko sa kanila. Tapos kung ano-ano pagtututuro mo at kung ano-ano pagsasasabihin mo sa kanila. Mga kapatid, pakainin maayos. Amen? Ikaw naman, miyembro, ang isang enjoy mo sa church, preaching. Ang isang excitement natin, preaching. Sasabihin mo, mag-worship ka dahil sa church, pinapangaral ng salita ng Diyos, tapos umattend ka, wala kang Bible. Sa eskwelahan, subukan mo. Huwag mong dalhin yung aklat. Tingnan mo kung hindi magalit ang teacher mo.
Sigurado yan. Chicher mo ng kanang chicher mo. Tama? Siyempre, kung may textbook kayo, dadalin mo yan. Kasi pag hindi, kung ano-ano pagagagawin mo habang nag-aaral. Mga kapatid, sa Biblia, sa church, wala tayong ibang aklat kundi Biblia. Ha? At ang magandang attitude, search the scriptures whether those things were so. Baka mamaya kung ano-ano pinagsasabi ng pastor at napakarami nating nakikita, lalo na sa mga television, lalo na sa YouTube, na mga wishy-washy preacher. Yung pagka pinakinggan mo, parang ang gagaling. Kung ano-ano mga pinagsasasabi. Simple lang ang sasabihin ko sa inyo. Pagka po ang presentation ng turo sa inyo, may kinokontra na ibang talata sa Biblia, mali ang interpretation. Sapagkat ang isang rule sa Bible study, mga kapatid, dapat walang contradiction. Sa rule of interpretation, there must be no contradiction. Kaya pagka pinagkokontra-kontra yung Biblia, yun ang dahilan kung bakit po alam nating mali yung puntanggihan mo, yung pagka-Diyos ni Kristo. Bakit? Sapagkat kung kaya ka naniwalang tao siya, dahil nasa Bible yan, maniwala ka rin na Diyos siya, dahil nasa Bible din yan. Ngayon, kung palalabasin mong tao lang siya at may mga talatang nagsasabing Diyos siya, iti contradiction. The interpretation is wrong. Opo. Kaya ako, I believe in election. Yung turo ng Bible na election, na hindi po kinokontra ang whosoever. Dahil ang election na sa Bible, ang whosoever na sa Bible, kaya pareho po nating itinuturo po yan. So napakaganda po na maintindihan po natin, rightly dividing the word of truth. Hindi yung pagka nag-aral ka, hindi ang truth ang dinidivide mo, kundi yung mga taong nakikinig sa iyo. Ay, ibang klase kung mag-preach, pastor, nadidivide ang mga miyembro. So the word of God is the main thing in our preaching. Opo, sabi ko, napaganda nung puso ni Pablo talaga eh. Sabi niya, feed the church of God which he hath purchased with his own blood. So, ano po ang usaping management sa buhay ng pastor? Take it therefore unto yourselves. Ano po yan? Personal management. And to hold the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers, people management. To feed the church of God which he hath purchased with his own blood, ano po yan? Preaching management. Eto ngayon, verse 29 and 30. Diba? For I know this, that after my departing, shall grievous wolves enter in among you, not sparing the flock. Verse 30. Also, of your own selves, shall men arise and speak perverse things to draw away disciples after them. Tawag dyan, problem management. In pastoring, the hard task is the personal management, people management, preaching management. Meron ba doon sa mga sinasabi kong merong sasagot sa atin dito at magsasabi, dali-dali lang yan eh, personal management? Sasabihin po ba nating madali ang people management? Ang preaching management? Mga kapatid, pananagutan natin yan. Tandaan nyo po, di ba? Ang sabi niya, but I keep under my body and bring it to subjection, lest that by any means when I preach to other, I myself should be a castaway. May konsekwensya. Di ba? Mga kapatid, yung mga kawan, ang sabi, obey them that have the rule over you and submit yourselves for they watch for your souls as they that must give account. Yung mga tao na inilagay sa panguna natin, pananagutan natin sa Diyos yan. Yung preaching. Sa huling puntos natin, I believe, pastors, you will all agree with me that one of the hard thing in the life of the pastor is the problem management. Ang problema po, kung kukunin natin yung idea, meron pong problem without and problem within. Kaya natin binabantayan yan kasi maaring merong nasa labas, napapasok,
mga lobo na magdadamit tupa, pero mapanilang lobo. Members, may pastor tayo. Bakit sa YouTube ka nakikinig? May itinayong tagapanguna sa'yo. Ba't mas nakikinig ka sa ibang pastor? Kung may tinig na dapat pakinggan ka, yung pastor mo. Kayong mag-isip, hindi ba masakit sa puso ng pastor yun na ginagawa niya ang lahat ng magagawa niya, tapos easily, pakikita mo sa kanya na mas nakinig ka doon sa hindi mo naman kilala? Alam niyo po ang characteristics ng mga mangangaral na bulaan? For they shall proceed no further. Tingnan niyo po yung mga panahong nakalipas. Di ba? May mga namayagpag na mga grupo ng mga professing Christian group. Tingnan niyo po, noon sila po yung talagang mga, pero tingnan niyo, paglipas ng panahon, nawawala eh. Kasi pag hindi totoo, hindi tatagal. At yun ang eksaktong sinabi ng Bible. So ang isa sa mahirap na trabaho namin, yung problema na kung saan may mga miyembro na iniingatan mo kasi nasisila. At sa loob naman, nasisira. Ang sabi po, for I know this, that after my departing, shall grievous wolves enter in among you. Sabi ko nga, kung kilala nyo at rekomendado ng pastor nyo, walang problema, pakinggan nyo po. Lalo na sa, di ba? Sa YouTube, sa internet, basta yung pastor mo nagrekomenda. Kasi para lang din niya na ang pastor mo, nag-imbita ng mangangaral eh. Okay yun. Pero pagka yung pastor mo, winarningan ka na, titiyakin ko sa iyo, pag hindi ka sumunod doon sa mangangaral na pinakikinggan mo, na winarningan ka ng pastor mo, titiyakin ko sa inyo, yan ang magiging problema. Problem without. And sad to say, meron din pong problem within. Members, wag na tayo ang maging dahilan ng problema sa loob ng church. Pastor, lagi ko pong sinasabi, ang bawat gawain ng Diyos may kwento. At sa kwento po, sa gawain ng Diyos, laging dalawang bahagi lang ng kwento. Magandang bahagi ng kwento at masamang bahagi ng kwento. Halimbawa po, sa 2 Timothy chapter 4, diba? Sabi po ni Paul sa usapang ministeryo, sabi niya, diba? For Demas hath forsaken me, having loved this present world. Yang problema na yan, pwedeng mangyari yan eh. Mga young people na dati gamit na gamit sa gawain ng Panginoon, sobrang active, sobrang involved. Nung dumating sa punto na nahatak ng sanglibutan, naghatak pa ng iba. Problema po yan. Merong na-rebuke ang miyembro, palibasa ma-impluensya ng impluensya ng iba. So at yun ang hindi nyo nararamdaman. Kaya nga mga kapatid, in my life, if you can notice, every time that I am posting, like for example, the ministries na ginagawa ko po, actually po, just for you to understand, the reason why I am posting all of the ministries, particularly in my speaking engagement, kaya ko po pinopost yan, kasi ang trabaho ko po, evangelist, meron po akong pinagpapasturan. Gusto ko lang po na nakikita ng mga prayer warriors na ibinigay ng Panginoon sa akin, at gusto ko nakikita ng mga miyembro na pag hindi nila ako kasama, hindi po ako bonjing-bonjing at banjing-banjing lang. And because of that, lalo silang nagiging supportive. Di ba?
ano nga eh, ay, pakasimpatiya po nila eh. Yung pastor natin, hindi na yata nagpapahinga. Diba? Buti na lang na may maintain niya yung cuteness niya, pero hindi na siya nagpapahinga. Ano ba yung cute? Maliit, di po ba? Oh, yun naman po ang ibig kong sabihin doon. So, importante po na tayo ay maging suporta ng ating pong pastor sa ministeryo. Mga kapatid, mga minamahal, ewan ko kung na-justify ko po sa inyo ngayong gabi na kaya natin pinag-aralan ito, kahit na kung tutuusin, pastor ang tinutukoy, for the members of the church to be aware, for the members of the church to be awakened, and for the members of the church to be alarmed, and to be more appreciative sa pastor na ibinigay sa atin. Hindi ko po pwedeng itanggi ang katotohanan na ang isa sa tunay na dahilan why God is using me, kung bakit ako po, mga kapatid, ay nagagamit ng Panginoon, I cannot deny the fact, and I want to tell to everyone publicly that one of the undeniable reasons, ito po yung mga members na ipinagkatiwala ng Panginoon sa inyong lingkod. Very submissive, very supportive. Kaya nga, mga kapatid, kayo ngayon na magsabi, madali bang magpastor? Minsan, kung maghanap tayo sa pastor, parang andali-daling nagpastor yan eh. Mga kapatid, hindi. Napakahirap, kaya sana huwag mawala sa isip natin yung message po kaninang umaga tungkol po sa pagbabalanse ng pastor. Doon pa lang, mga kapatid. At pastor, alam kong aamin kayo, kung ang usapan, balanse, ang balancing nararanasan natin, may balance tayo sa ganito, may mga hindi pa tayo nababayar. Yun yung balance na nagiging problema natin. Tama po? Pero yung lesson natin, it is really hard na mabalance mo. Kaya nga sabi ko, sana tapos na po tayo doon sa idea, ano mas mahalaga, family o ministry? Hindi sila dapat pinagsasabong. Hindi sila dapat pinag-aaway. Members, isa sa dapat ina-appreciate mo, yung pamilya ng pastor. At ang pamilya ng pastor, magandang ma-reach niya yung level na siya ay talagang masasabi nating appreciative sa mga members na ibinigay ng Panginoon. Yun ang gawin nating goal. At kanina natuto tayo doon po sa ating pong napakinggang preaching. Ang hirap niya. Kaya nga tatapusin ko po yung mensahe ko doon sa tanong, sang-ayon po ba kayo na mahirap magpastor? Sino po sang-ayon? Pakitaas ang kamay. Mahirap magpastor. Iilan lang. Parang yun sa iban, dali-dali pala niya. Papastor lang eh. Kaya kita, nahirapan siya. Kaya kita mo ako, kahit di ako pastor, talagang tinuturuan ko si pastor. Ang dali lang yan. Sometimes, ganun yung mentality. Ang magpastor, hindi biro. Ngayon, maring tatanong ng mga members, ano po pinakamagandang magagawa po namin? After realizing that pastoring is not an easy task, it is not an easy job, that calling is really hard for the pastor to do. Now, being a member, being a good member, being a godly member, anong dapat kong gawin? Huwag na tayo magpaligoy-ligoy. Pastor, pray for his effectivity. Naghahanap tayo ng pastor na epektibo. Ang tanong, pinagpe-pray mo ba? Wala tayong ginawa, kundi pintasan natin. Paano magiging epektibo yan? Pray for his effectivity. Assist to his ministry. Diba? Kaya nagiging magaan. Mga kapatid, given na yan. Magaling ang pastor ng church na ito. Humanly speaking, magaling siya. Divinely speaking, gifted siya. Potential siya. Pero hindi niya kakayanin ang ministry mag-isa. Napakaganda ng music ministry ng church na ito. Mula doon sa kumukumpas, doon sa malusog na kumukumpas, mga kapatid. Malusog, espiritual ang ibig kong sabihin.
Yeah. Isipin niyo po yan. Malaking agapay po sa ministry yan. Masarap na nagpipreach tayo na may magandang music. Amen? Ang ganda po ng service kapag ka talaga maayos ang music. Kaya undeniably, malaking assistance ang ginagawa ng nasa music ministry. Ha? Nasa ushering ministry. Nasa audio ministry. Sa bawat ministry na pinaglagyan sa inyo, as you do that, nakaka-assist kayo sa pastor nyo. Mga kapatid, ang ganda-gandang tingnan kapag ka ang mga miyembro umaalalay sa pastor. Pray for his effectivity, assist to his ministry, support his necessities. Yes. Let him that is taught in the word, Galatians 6:6. Let him that is taught in the word communicate unto him that teacheth in all good things. 1 Corinthians chapter 9, verse number 7. Who goeth a warfare anytime at his own charges? Who planted a vineyard and eateth not of the fruit thereof? And who feedeth a flock and eateth not of the milk of the flock? Mga kapatid, napaka-healthy kapag ka po sa usapang pagpapastor, may mga member na nakasuporta sa kung ano yung pangangailangan ng pastor. Ha? Diyan po kayo bibilib sa Pasay. Talagang nakatingin po yan kung ano po ang kailangan ng man of God, ng servant of God. At yan po, lumalagana po yan, mga kapatid. Before, nandun po yung mga pastor na minsan, pagka po meron po magandang isusuot, natatakot isuot dahil baka kung ano-ano ang pag-iisipin ng mga tao. Baka po makakakain sa maayos na kainan, kailangan medyo tumingin pa, baka may mga miyembro. Bakit? Kasi may mga miyembro na pati yung kinakainan ng pastor, problema nila. Bakit si pastor doon pa kumakain sa Kentucky, sa Jollibee, sa McDonald's? Bakit ang ganda ng suot ng pastor? Miyembro, mag-isip ka, kung ang pastor mo mukhang sipunin, mukhang uhugin, kung ang pastor mo hindi marunong mag-asikaso at mag-ayos ng sarili, mga kapatid, hindi mo ba naisip na refleksyon nyo yan? Hindi nyo ba naisip, kahihiyan nyo po yan? Ano bang klaseng pastor yun? Sino ba mga miyembro niyan? Minsan sa offering, yung konting hinulog mo, nag-iisip ka kung saan gagamitin ng pastor. Tapos pag nakita mo maganda barong, inisip mo pa na yung 20 pesos na inulog mo. Nakita mo, hinulog ko yung 20 pesos ko. Tapos kinalingguhan, bago yung barong ni pastor. Sabi ko na nga ba eh. 20 pesos ang hinulog mo, pinag-isipan mo na yung magandang barong dahil sa 20 pesos mo. Problema sa puso yan. Hindi nyo dapat, problema yun. Kapag ka maganda ang suot ng pastor, dapat nga isa ka sa dahilan kung bakit maganda ang suot ng pastor mo eh. Sana nga isa ka sa dahilan kung bakit nakapagmamaneho ng maayos na sasakyan ng pastor mo. Sana nga isa ka sa dahilan kung bakit na itataguyod ng maayos ang pamilya ng pastor mo. At mga kapatid, ang kaayusan ng pastor mo ay kapurihan ng mga miyembro ng church sa kalwalhatian ng Panginoon. Maganda yun. Pag nakita nyo nakatayo yung pastor, medyo nangingiti ka, pero tahimik ka lang, ha? Yung barong ni pastor, buti sinuot ni pastor yung barong na binigay ko sa kanya. Kaya ka masaya, ikaw pala nagbigay. Pero wag naman yung pag nagbigay ka ng barong, uy, ako nagbigay yan eh. Uy, ako nagbigay. Baka naman di mo na naintindihan yung mensahe dahil lahat gusto mo sabihin, barong, ako nagbigay yan. Tapos nung tinamaan ka sa preaching, paglabas ng pastor, barin mo na yung barong na yan. Napakasarap sa church na yung pastor always thinking of the spiritual welfare of the people that the Lord entrusted to him. Pero hindi doon natapos. Mutual. Ang sarap din na yung mga miyembro, nag-iisip ko ano yung maisusuporta. Doon sa... Yung mga members dito, parang walang kwenta, no? Pag tiningnan nyo, parang walang kwenta. Yung bahay ng pastor, yung sasakyan ng pastor. Awang-awa kami sa pastor nyo. Members, kidding aside, nakakasaludo kayo. Kahanga-hangang church! Kasi alam nyo kung paano mag-alaga
ng pastor. Alam nyo kung paano sumuporta. At mararamdaman nyo sa church na ito, kasi may mga church po na suportado yung pastor, pero baliwala yung pamilya. Mga kapatid, eto ang totoo niyan. Hindi mo maihihiwalay ang pamilya sa pastor. Lesson kanina yan. P, pray for his effectivity. A, assist to his ministry. S, support his necessity. Letter T, thank his sincerity. Alam niyo po, kung ang mga pastor nagbibiro lang, ano po yung course nyo, Pastor Tuason? Isipin nyo, ho? Meron siyang secular course. Kung nagbibiro ba yan, tatalikuran ba niya yung secular course? Ha? Mga kapatid, ako tambay ako. Tatalikuran ko ba yung pagiging tambay kung nagbibiro lang ako? Baka maniwala naman kayo, ho? Mga kapatid, hindi iilang pelikula ang ginibap ko nung ako po ay... Isa sa dapat alamatan nyo, yung sensiridad ng inyong pastor. Ewan ko kung ma-question nyo pa yung passion ng pastor nyo. Grabe talaga yung vision eh. Amen? Ang bihira, sa helicopter na nga tayo nakarating eh. Kaya gusto ko nga maging close lalo kay pastor eh. Para pagka dumating yung helicopter eh, makakasabit naman kahit sa hélice man lang. Ang kapatid, obey his authority. Always put in your mind that it is God na naglagay ng pastor sa inyo. And the authority of the pastor is a God-given authority. That is the reason why pinagsama po obey and submit. And then letter R, respect his family. Bago tayo magtapos, isa-isahin po natin ito. Pastor. Okay? P. Ang dami nyo po eh. Tapangan nyo naman. Ang dami nyo po eh. Letter P. Walang speaking in tongues, Okay? Letter P. Letter A. Letter S. Letter T. Letter O. Letter R. Kita nyo, para akong bumobola sa bingo, mga kapatid. Sa letrang, pray for his effectivity, assist to his ministry, support his necessity, thank his sincerity, obey his authority, respect his family. Yung salitang pastor, ganyan natin laging tatandaan. Instead of you criticizing your pastor, you pray for your pastor. Di ba? Kung nakita mong hirap siya, assist. May pangailangan siya, support. Nakita mo ang sipag niya, thank. Di ba? Dahil Diyos ang naglagay sa kanya, obey. Kasama ang family sa sakripisyo niya, respect his family. Mga kapatid, sa ganyang paraan, medyo ang mahirap na trabaho ng pastor ay po pwedeng maging magaan. Kaya members, hindi kayo pwedeng ihiwalay sa pastor. Members, hindi pwedeng ihiwalay ang pastor sa buhay ninyo. Ang Diyos ang nagdisenyo niyan. Kaya mga pastor, napakahalaga nitong ating pong natutunan. Personal management, take it therefore unto yourselves. People management, and to all the flock over the which the Holy Ghost hath paid you overseers. Preaching management, to feed the church of God which he hath purchased with his own blood. Problem management, without and within. For I know this, that after my departing shall grievous wolves enter in among you, not sparing the flock. Also of your own selves shall men arise and speak perverse things to draw away disciple after them. Tumayo po tayong lahat.
Meditation time. Realization. Mula sa message kaninang umaga, mga lessons kaninang umaga, hanggang ngayong gabing ito. Ang unang paanyaya po para sa mga pastor. Specifically, our first invitation is for all pastors. Nagkakaintindihan po tayo. Hindi madali ang trabaho natin bilang pastor. Yung i-manage natin, yung sarili natin, yung mga taong inilagay ng Panginoon sa atin, yung pangangaral natin, at yung mga problema na nararanasan natin. Pag binigyan tayo ng pagkakataon, I believe, lahat tayo, hindi bibiro ang iba't ibang problema ang kinakaharap natin. At kailangan nating matutunang i-manage po yan. This time, kung nararamdaman mo na kailangan mo ang Diyos at willing ka na i-apply ang mensaheng ito, biyaya ng Panginoon ang kailangan natin. Why not humble yourself? Maybe presently, you are experiencing problem in your church. Kung maaari po, akyat tayo dito sa altar para mabigyan natin ng pagkakataon. Pastors, kung hinahadlangan po kayo ni Satan, ito na ang unang gawin yung aplikasyon. Manage yourself. We need this message. Pasalamatan natin ang Panginoon sa Hosanna Bible Baptist Church for hosting this kind of conference. Members, napakalaking blessing na kayo'y nabigyan ng pagkakataon para magministeryo sa mga pastor na wala kayong kalam-alam. Ang marami sa amin, sugatan. Ang marami sa amin, hirap sa laban. Marami po sa amin, may kabigatan. Pero nagpapatuloy. At ngayon sa conference na ito, pinalakas kami ng Panginoon at kayo ay bahagi ng pagpapala sa ginawang encouragement ng Panginoon. May mga times na talagang gusto mo nang mag-quit, gusto mo nang mag-give up, kasi sinasabi mo, ang hirap talaga sa ministry. Pero dapat ma-realize natin from the very beginning, hindi naman talaga madali ang ministry. Ang kailangan lang po natin, panghawakan ang biyaya ng Diyos. You pray to God. You talk to God and tell God, Lord, I need this message. Thank you for talking to me tonight. Thank you for meeting my spiritual needs. Thank you for reminding me na hindi ako dapat mag-quit, hindi ako dapat tumalikod. Tuloy lang. Ano man ang mangyayari, tuloy lang. Matutunan kong supilin, disiplinahin ang sarili ko. Matuto kong pangalagaan ang kawan na inilagay ng Panginoon. Mag-aral ako mabuti ng kanyang salita at magawa ko ng maayos ang pangangaral. At matuto kong i-handle ang problema na ang pinangahawakan ko ang iyong gabay at ang iyong karunungan. Members, after understanding, wala mo na pong tatayo. Tapusin po natin hanggang prayer. Maybe, tonight, as you listen to the message, may realization ka. Hindi magaan. Hindi madali. Nakikita nyo lang tumatayo ang mga pastor. Pero without you knowing, wounded po yan. Without you knowing, struggling po yan. Nandiyan po ang attack ni Satanas sa kanilang buhay. And, admitted po kami, kailangan namin ang mga miyembro na magpapasakop, susunod, susuporta at gagawin ang kanilang bahagi. If the Lord touch your heart tonight, at may realization ka, gusto ko po na maging encourager ako ng pastor ko. Gusto ko po maging isa sa prayer warrior ng aking pastor. Gusto ko pong ipadama sa pastor ang aking backup at suporta sa kanya. Pwede bang iwanan mo yung lugar mo? Lapit ka dito sa altar. Iparamdam mo sa pastor mo na talagang ikaw ay nasa likod niya para sumuporta at manalangin. Sige po, you come to the altar. Members, if the Lord touch your heart, may realization ka, you want to apply this message, you want to be a backup to your pastor, you want to support your pastor, to assist and to love, to embrace, to pray, to encourage, everything that you can do for the man of God. Huwag niyo pong harangan dyan sa gitna, lapit po kayo dito sa harap.
And then after ng mensahe natin, maganda po na i-approach natin yung pastor natin at sabihin natin sa kanya na natuto po tayo at willing tayong i-apply ang mensahe. Pastor Proby, please. Let us continue to come, to pray, talk to God, tell God, Lord, thank you for your word. Let us pray. Apo, gyaman kami ti daytoy nga Arabi, Apo, for a very powerful, wonderful message, Lord. Iti aldaw, impakitam kada kami, iti kinapatag, Apo Diyos, ti panang balanse. Family, ministry, career, business. Na-appreciate mi, Apo, ti family nga inted mo kada kami. Kaditang Arabi, Apo, sinurusurwan na kam nga mga presyar. Iti trabaho, iti adipon mo. Lord, what a revival. Kararag ko, Apo, ngayit si kakadit mang agtultuloy nga mang pabilig, mang papigsa, mang equip kadagiti at adipon mo, Apo Diyos. Katulungam tunggal miyembro, nga masursuro, nga aprisyaran kan ayaten, tayo di adipem nga insaad mo, nga mangidalan kadakwada. Agyaman kami, Apo Diyos. In Christ's name we pray. Amen. May I ask all the pastors to come forward? Lahat po ng mga pastors to please come here. Amen. You may be seated po. All the pastors. Dito pa po, dito pa. Amen. Praise the Lord. Ayan. Dami nating pastors, ha? Praise God. Dito pa po sa kabila. Go ahead. Yeah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Sino kada kayo kakabsat at datoy DJ Pastoryo? Wow. Praise God for that. Dami. At adutay itang di namin sa Arabi. Ayan. Can we do this a little while? Give a microphone. Pakilala lang ang bawat pastor natin. Pastor and name and saan po kayo? Pastor Larry Julio po, Genesis Baptist Church, San Juan, Ilocos. Pastor Jun de la Puente, Ambassador Baptist Church, Lawag City. Pastor Gaius Santiago, Nagilian, La Union, New Hope Baptist Church. Pastor Guillermo Olipas po, from Gataran, Cagayan. Pastor J.R. Langbayan, Marcos, Ilocos Norte.
Pastor Domingo Langbayan Sr., Bethel Baptist Church, Banna. Pastor Abraham Nel, Kabagan Isabela. Pastor ID Baliao from Tabok City. Assistant Pastor sa San Nicolas, Ilocos Norte. Pastor Christian J. Manansala from Land of the Morning Baptist Church, Lawag. Pastor Nathaniel de Guzman, Assistant Pastor, LMBC Lawag. Pastor James Matthew de Guzman, Assistant Pastor, LMBC Batak. Pastor Sammy Mateo, La Paz, Brad New Hope Baptist Mission. Pastor Marty Tolentino, Abra Bible Baptist Temple, Tayum, Abra. Pastor Genesis Santiago, New Hope Baptist Church, Candon City, Ilocos Sur. Pastor Eddie Peralta po, Grace Bible Baptist Church, Pangasinan. Pastor Mark Angelo Olalan, ALBC Bingao, San Nicolas. Pastor Marvin Gorio, New Hope Baptist Church sa Galimuyod, Ilocos. Fernando Ferrer, New Hope Baptist Bible Church, Burgos, Ilocos. Orly Puliso, New Life Bible Baptist Mission in Tabuk, Talinga City. Rolando Malate, Pastor Kalanigan Baptist Church, Santo Tomas, Isabela. Jimuel Dangiwan, San Pablo Bulacan West, Tabuk City, Kalinga. Pastor Nicky de Guzman, Pastor of Calvary Baptist Church, Malilitao, Claveria, Cagayan. Orlino Fahela Jr., Borober Baptist Church, Santo Domingo, Ilocos Sur, Philippines. Pastor Wilson Lumawig, Butaw Baptist Mission, Kalanasan, Apayao. Ambassador Baptist Church, Jofer de la Fuente. Gateway Ambassador Baptist Mission, Pastor Jasper Jer de la Fuente. Jacobson Amangaw, Pastor dito in New Life Bible Baptist Church, Kalinga. Pastor Jeffrey po, Pastor Jeffrey Tiagubat po, Ubog Bible Baptist Mission, Tabok City. Senior Pastor Jaime Baluag, San Pablo Bible Baptist Church, Kalinga, Tabok City. Pastor Jerome Castro, Senior Pastor, Land of the Morning Baptist Church and Ministries. Pastor Ronald Dabayon, Pilgrim Bible Baptist Church, Narbacan, Ilocos Sur. Pastor John Louis Taginod po, Christian Baptist Church, Peña Blanca, Cagayan. Pastor James A. Passion Sr., Berean Bible Baptist Church, Batak City, Ilocos Norte. Pastor Ron Langbayan po, San Vicente, Ilocos Sur. Magandang gabi po sa inyo pong lahat. Pastor Richard Kiban, MBBE or Metropolitan Bible Baptist Ecclesia, Bangge Mission. Pastor Gerald Bigornia po, Ganda ni tayo Mabra. Pastor RJ De Jesus, Evangelite Baptist Church, Lawag City. Pastor Ed Baragwal po from Grace Baptist Mission, Tagapan, Tiag, Isabela. Pastor Frederickson Kawan, Malasiki Baptist Mission, Malasiki, Pangasinan. Pastor Cesar Manakdak from Genesis Baptist Mission, Tagudin, Ilocos Sur. Faithway Baptist Mission, Panikitarlac, Abner Gonzalez, Pastor.
Pastor John Kakayurin, Barongbong Baptist Mission, Santo Tomas, Isabela. Shakmat ni Pastor Dexter Pascual, Faithway Baptist Mission, Paniki, Tarlac. Toy kabsatyo, Pastor Benson M. Olivas, Pastor Tibadok Bible Baptist Church, Badok, Ilocos Norte. Pastor Randolph Sean po from Maranatha Bible Baptist Church ng Alcala, Cagayan. Pastor Mark James Arbon po, Northside Baptist Church, Tuguegarao. Pastor Jordan Ongkoy, Vegan City Calvary Baptist Church. Pastor John Paul Santos po, Katipunan Bible Baptist Mission, Tabok, Kalinga. Pastor Danny De La Cruz, Faith Bible Baptist Church, Solsona, Ilocos Norte. Pastor Michael Dagman, Lighthouse Bible Baptist Church, Burgos, Ilocos Norte. Pastor Darwin Pascual, Sison, Pangasinan. Pastor James Arellano, Solid Rock Baptist Church under Calvary Baptist Church, Pidig. Our senior pastor, Pastor Darwin Dansalan. Good evening po sa ating lahat. Pastor Austin Andre Sunaho po, Solid Rock Baptist Church, Solsona Mission, Solsona, Ilocos Norte. Pastor Jeffrey Ancheta Cabasan, Open Door Baptist Church, Pilar, Abra. Pastor Michael Tugadi po, Pilgrim Bible Baptist Mission, Nagbukel, Ilocos Sur. Peter George Damo, City Light Baptist Mission, Dibonart, Lawag City. Hello po, good evening. I'm Pastor George Kitog po from Gabusor, Lawag City, pastoring at Filipino Maranatha Baptist Church. Pastor Darwin Dansalan, Pidig, Ilocos Norte, Calvary Baptist Church. Sherwin Tolero po, Sarat Bible Baptist Church, Sarat, Ilocos Norte. Pastor Danilo Pudiket from Filipino Maranatha Baptist Church, Gabu, Lawag City. Pastor Joshua Ranches po, Metropolitan Bible Baptist Ecclesia, Alaminos City, Pangasinan. Magandang gabi po. Pastor Mark J. Loyola po, Living Water Baptist Mission, Japan, under the leadership of my beloved Pastor Bishop Fernando de Vega po. Pastor Dennis Calillo, HBBC Claveria. Amen. Okay. Alam niyo po, ang church na ito, mahal namin ang mga pastor. Kaya, kung ipapangako niyong babalik po kayo bukas ng umaga, you are all 68. We will give you 1,000 each. We already spent a lot for this conference. Oh, bihira. Then, di po, I know that's not much. Pero considering po, this conference, HBBC has already spent almost $1 million for this conference. Totoo yan. Kaya, pag nandito pa kayo bukas, kung buhay pa, bukas, yeah, we promise to give you 1,000 peso each. Alam niyo po kung bakit? Gusto ko sana ngayon. Kaso po, sarado ang bangko. Bukas pa po, magbubukas ang bangko. Tsaka holiday po ngayon. Holiday po. So, oh, sige po, kung meron. That's true. Nasa bangko po kasi yung pera. So, we will ask the secretary to go withdraw fund for you tomorrow. Members, ganyan namin kamahal ang mga pastor nyo. Listen Listen. Kung tutuusin, hindi naman kami member nila. Anong mapapala namin, di ba?
But that's how we learn to love the pastors. Kung kami po, na hindi naman nila member, hindi naman kami pinapakain, pero bibigyan namin ng gift, kayo pa kaya? Amen po ba? Okay. Ito yun. Bishop, grabe. Napakayaman ang preaching na yun. Napakayaman. You know, you need to appreciate the pastor in this sense. Man is a tripartite being. Body, soul, spirit. Pakinggan nyo maigi to. Dito nyo lalong mas ma-appreciate yung pastor nyo. Okay. Body. Body is our world consciousness. Kaya natin na i-experience realistically ang physical world because you have eyes to see, ears to hear, tongue to taste, skin to feel, and nose to smell. Pag wala lahat yan, I do not know how you can have a significant human experience of the world. Right? But that's only your body. Now, why do you go to work every day? To have money. Where do you use that money? To buy food for the soul? For the body. To buy dress for the soul? For the body. To buy car for the soul? For the body. To buy a house for the soul? For the body. When you die, anong naiwan? Can you imagine how futile and vain life is? You work all your life just for that body. Okay. Your soul is your self-consciousness. Your soul has three functions: mind, emotion, and will. Anong kwenta ng katawan kung palpak ang utak? Kung mababa ang emotional quotient mo, kahit ikaw ang pinakapogi, walang kwenta. Lalo na kung foolish ang mga pagdidesisyon mo, will, saan ka dadalhin ng kaluluwa mo. Therefore, your soul is more important than your body. Now, ang magdadala ng soul mo ay your spirit. Before we were saved, we were spiritually dead. Ngayong ligtas na tayo, may spiritual life tayo, relationship with God. Kaya nag-a-advance ang mind mo dahil sa spiritual input. Kaya bumababa ang kalidad ng mind mo dahil sa worldly input. Tanong, saan nang gagaling ang spiritual input, Pastor? Isipin nyo yan. Ganon kataas ang presyo ng pastor. Hindi sa binabayaran natin sila. Pero gusto kong makita nyo yun. Nag-a-advance yung mind mo dahil sa spiritual input. Nagiging maayos ang pagdedesisyon mo dahil sa spiritual input. Kaya ka tumitibay sa panahong natatakot ka, nagwo-worry ka, nag-anxiety ka, kasi may preaching kang naririnig. Sino ang nag-a-advance ng buhay mo? Pastor. Ngayon, members, tulungan niyong i-advance ang kanilang trabaho. Kasi kung pabigat ka sa kanya, nahihirapan siya sa pagtulong sa pag-advance mo. Did you get that point? Are you still following? I cannot imagine how you can be a wonderful child of God without spiritual input. Totoo yan. Subukan mong wala kang pastor, puro worldly. Anong klaseng Kristiyano ka? Walang kwenta.
Wala nga kang kwenta. Ganyan po katindi ang role ng pastor. Are you following? Ngayon, how can you help advance the pastor? Yun po, PASTOR. Bishop, thank you. Now, teka, excited kayong pumalakpak. Support. Alam nyo, habang nakikinig kami kay Bishop, I was talking with my brother. Sabi ko, Tol, from your perspective as a member, anong realization mo sa preaching ni Bishop? Alam mo, sabi niya, ganito yan. Doon sa area ng support, dito nyo po gamitan ng wisdom nyo. Dito nyo gagamitin ng wisdom. Learn to anticipate the needs of your pastor. The word is anticipate. I will testify of that. Alam niyo po, by the grace of God, kung bakit kahit papaano maayos, maganda yung takbo, hindi lang po dahil may mga members na nandyan para tumulong. Meron po silang klaseng isip, meron po silang klase ng mindset na nagpapabilis ng trabaho. Alam niyo po kung ano yun? They learn to anticipate. Wala pa ako doon na prepare na nila. Sana ikaw yun. Yung bago pa siya umakyat ng pulpit, may tubig na. Mga ganong simpleng bagay. Anticipate. Naunawaan po ninyo? Itong mga live stream, puro anticipate. My wife, months ago, siguro 4 months ago, in-anticipate niya na, ito ang mga kakantahin namin. Ang laking tulong sa akin nun. Yung pastors namin, like Pastor Dennis here, taas mo yung kamay mo. Pastor Ver, andyan ba si Pastor Ver? Nasa baba. Oo. In-anticipate nila how to manage all of these men in black. Yan o, mga ushers. Nilista yan lahat. Oo, anticipate. Kaya, yung sabi nga nila, galing ng management, I would also attribute because we have men and members that they are mindful of how important the work that their pastor is doing. And that to them, it's a privilege to help. And they anticipate. Hanggat hindi nyo nakikita ang kahalagahan ng trabaho ng pastor nyo, there is no sense that you would really support him. Yeah, you need to see it that way. Amen, members? Amen. So will you be a blessing to your pastor? Amen. Siyang mag-a-advance sa inyo. Oh, siyang mag-a-advance. Kaya marami pong salamat. At the Lord willing po. Come tomorrow, we'll get that amount prepared for all of the pastors. Okay? Maraming salamat. Thank you po. Palakpakan muli natin sila. Back to your seat. Amen. Amen. Amen, Pastor. Praise the Lord. Okay. Last day na bukas. Paano yan? Okay. So we have very powerful topics on deck for tomorrow. And let's get excited, mga kapatid. Okay. Praise the Lord. Grabe, ano? Buti na lang sa... Kaya po, pasensya po, hindi ko masyadong naano sa inyo kanina. Supposedly, 2 preachings kayong gabi. I know you were anticipating that, Bishop. Sabi ko, for the last minute po ako nag-decide. Sabi ko, Lord, maybe you really will na isa lang ang preaching ngayong gabi. At buti na lang ginawa ko po yun
para mas mahaba po yung time nyo na talagang himay-himayin yung topic tungkol dyan. Kaya praise the Lord. Kumusta po kayo? Kumusta po yung mga nasa baba? Amen. Mga HBBC members, kumusta kayo? Kaya pa? Bah, pambihira. Oo, kahit may conference next week, kaya pa. Amen. Why don't we all stand together? And let us sing so much to thank Him for. Ano na lang? Yung I have been blessed. Yan, I have been blessed. When He moves among us, all that He does, all of His mercy and all of His love. If the pen of a writer could write every day, not even his words could never contain. I have been blessed. Warmth in the winter, flowers that spring, laughter of summer, and a changing of leaves. Food on my table and a good place to sleep. Clothes on my back and shoes on my feet. I have been blessed. I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Second verse now. Arms that can raise, a voice that can talk, hands that can touch, legs that can walk, ears that can listen, eyes that can see. Oh, I've got to praise Him as long as I breathe. I have been blessed. Father and mother, father and mother, who nurtured and raised, sisters and brothers, our pastor to lead us, the altar to pray, stripes that can heal, the blood that still saves. I have been blessed. Chorus. I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Last verse now. He's my shoulder to lean on when I am down, the rock where He leads me when I'm overwhelmed. It's the place where He hides me under His wings. It's not just a song, it's the reason I sing. I have been blessed. Chorus now. I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. God has been good. God has been good, so good. I have been blessed.
What a realization tonight. What a message that reminded us about the pastor's work and our duty as members. What a realization, dear Lord, nang nagdadala ng buhay namin ay yung aming spiritual life. I cannot imagine, Lord, how we would advance in your grace without pastors that teach us your word. Kaya Panginoon, sana ang bawat miyembro in response, Lord, ay maging supportive. Pati sa pastoral management, people management, napakasaya po na may mga members na tumutulong na hindi sila ang isang dahilan ng mga problema sa church, kundi sila ang isang dahilan na naaayos ang mga problema sa church, Panginoon. Lord, bless those members who are very faithful. Bless those members who are very supportive. Bless those members, O God. And for those who are still growing, immature, I pray that you will help them, Lord, grow. Tonight, as we give our offering, bless the gift and also the giver. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you as you give. Praise the Lord. Thank you very much, Jethro. Okay, why don't we all stand and let us close in prayer. Dear God, once again, we lift you up. Lahat po ng tagumpay ng mga preaching mula kaninang umaga hanggang kanina, Panginoon. Napakalaki ang transformation na gagawin niya sa buhay namin at sa aming mga churches. At lahat ng mga ito ay aming iniaalay sa iyo dahil sa iyo lamang ang kapurihan, kalwalhatian at pasasalamat. Ingatan niyo po ang pag-uwi ng bawat isa at pagbalik bukas, Panginoon.
Bless our speakers, preserve their health and strength. In Jesus' name. Everyone says? Pastors, we'll see you tomorrow. Okay? No. Okay. Please sit down for a while. Sige. Dalihan yung arod. Ito na. Asan na yun? Okay. Sandali lang po. Baka kayo ang mabunot. Roleta. Kasi po ito, ang mananalo ay may 500 pesos. Di ba? Lahat ng Kayo, delegates. kung gusto nyo nang umuwi, baka kayong mabunod. Okay? Sige. Ready ba yung roleta natin? Rotate natin ang roleta. Make sure with your numbers, okay? Sige. Si Brother Kevin Costner Galapia. Sino si Kevin Costner Galapia? Kevin? 5, 4. Raise your hand if you're here. Nasa Wala? Wala po, Pastor. Tingnan nyo sa baba. Walang nagre-react doon? Wala pa. Wala po. Wala. Okay, next. Forfeited. Next. Rima Aklan. Aklan. Sino siya? Kayo po. Rima Aklan. Palakpakan naman po Yo, natin. palakpakan. Amen. Okay. Next po. Dali. Kati ka muna. Sister Ruth. Ruth Abigail Lagadon. Buti po naka-register, ha? Okay. Next po. Next. Actually po, meron tayong grand prize ngayong gabi. 50,000. Yes po. One winner po yan, Pastor. May isang winner pa po ng 20,000. 20,000. At dalawang winner ng 2,000, Pastor. Grabe, no? Brother Christian Manansala. Pastor. Oy. Pastor Christian. Yes po. Pastor Christian. Okay. God bless you. Next po. Yan. Grabe, nabuhayan yung nasa mesa ni, no? Shane Picklet. Shane. Amen. Palakpakan na po Yun. natin. Amen. Okay, next. Ito na muna. Sige, go ahead. One more. Joyce Tumamaw. Andito ba si Joyce from Lawag? Wala. Wala. Okay. 2,000. Etong 2,000 muna. Yes, Pastor. 2,000. Ay. Hindi, unahin na natin yung ano. Cristel Tungpalan. Ha? Yung 50. Yung 50 ha. Sige. 50. Cristel, bigyan mo si Cristel. Yan. Oo. Next po. Hindi, sige, napanan ni Cristel. Lika, nasaan ba siya? Akala ko wala na eh. Oo. Can you Jade imagine, Manuel mga kapatid? Manzanillo. Yan. Congratulations for your 50,000! Wow! Yan. Christian, palapan naman natin. 50,000 dong! 50,000. Vietnamese dong. Yan. Ayan o. 50,000 dong. Magkano to sa Vietnam? 107. Yay! Pambira. Siya, siya ba? Saka siya. Amen. Amen. Next po, next. 20,000. Ayaw nyo nang maniwala niyan. 20,000. Glenn Caliva. Yan. Halika, Brad. May Ito yung 20,000 mo, Brad. 20,000 Vietnam dong. Brad.
Napakayaman mo niyan. Ah? Tuloy natin bukas. We'll continue tomorrow. Amen ba? Okay. To God be the glory. Marami pa po yan. So, we'll share more blessings tomorrow. God is so good. Amen? Okay. Marami pong salamat. Ano na? We are dismissed. God bless you. Okay? Upo lang po tayo, please. The ushers will manage our exit.